Oy, ah, Oh, bro. long time no see. Uy, na ako Ah, medyo nabayag nga ako oy, San Yemere ti Induman. oy. Naggidanta kami nga nga naalay. Although hang COVID kanya, wala, gagangay nga flu. Gagangay flu. Dayay ko, trangkaso. Dadi Siya nagtira niya. medyo napurwan na basit. Tingka tataka Hmm. marigatan na agangas. Aya? Uy, so ti side effect na, long term effect na kaya. Medyo agal-alal ka. Aya? When kasla dati bato dito nga, na medyo dati nakakandag Hmm. nga bato kasi ay. Up So dati. na ganun. Inya ti kuha na kalamid eh. Kobraw, di nagana. Installation Megamente order of Rizal Ah, December 30 naman kami Manila. Kat ni ko apay mm, kindi ati bisita me. mm. Speaker mi ni Apo Rodrigo Duterte. Aya? Right, kat Ni nabalitaan mi ite. ni president. Nabalit. Well, na po presidente. Ay, kung ano Ket yan. nagana Kung ano dati. na Kung ano dati. na Mong tultulad. ay haan ni Apo Ah, presidente. Tata may ta ket ay, imo na nga ko bro. Medyo madanaga na idin ta nabalita kami ka dagi member ti Presidential Security Group. mm. Dadayo tayo isang pulo nga nag-positive ket nakialamano kami nag-last courtesy call kami amin nga Ah, ako nga mm, area master kini Apo presidente ket kasi ayan nagpapaada kami na nga mm. nakobidan. Oo. Naalam mo talaga sabagay okey man ta alam di tinakala. Kung gano'n Okey na ano. ah, Hala, ket, naganan, nya nga rod iba ituloy tayo dati ko, basta wen nga talagaan, masapol nga nagana natin awang natin, sursuron tayo tagbiyan nga dati nga talaga nga challenge eh. kung gano'n Mm. kumbaga kuwan nagbalin nga new normal kunana at ito'y Okey. barbaron nga Mm. ket Hala ket, kaya bro ket, na tatanga tatanga edisyon agad mapadayawan ta nga kuha nga bali nga sangaili ti maysa kadagiti panuli niya ti Ilocano ti panuli niya. Adigi, muhon. Adige, mohon, Muhon ti Dani mohon, Ilocano ya. So kininana. mohon, pilar, Oo, pilar, pilar. hmm, Ket ti man nga inta iyam-am mo. Ababa lang dati naalata nga bayonot na no pay sa nga milya-milya ti gapuanan ti Dani Ilocano. kung Ah, gano'n medyo so dati sangaili ti inuman Arabi ket premiado man nani ken fiksyonista. Hall of Famer ti Sanyata Prize. Pelo iti Daniw iti 26 UP National Writers Workshop anaangay iti Baguio City. At kurang na datoy nakapadayawan na kas outstanding fellow. Nalipatit hmm, na bro. Oy. oh, So mayat, 20 nga ako na dyan, 20 fellows na dyan eh. 20 anya nga siguro bro anya nga tawon ka man 2002. 2002 Mm. 20 years ago 20 years man 20 years Sa nga nagbali ati awan na kwato dati bayonot ni kuan apo sa inen. ako Ah, author ti Anglem, collection dagiti dandaniw. Maysa ka dagiti learning resource reviewer dagiti libro nga Ilocano ti DepEd. Ah, mapadayawan tayo nga mangpadanon iti sangaili tayo nga ita ni Apo Manani Fiksyonista Daniel L. Nesperos. Nimbagarabi kakatanod. Salamat kakatanon. Imbaga rabi. Bro. kata akas kito nagaruta tayo ni Bro Ariel kata maysa may isang pakidayawan tayo nga kita nga oras te panaginan na tayo kata iti guest tayo kata awan sa Bali no di ka datoy the one and only Daniel Nesperos ti may sa datoy nalataklaon ni datoy nga mananiw iso nga
sulit put lang dahil itinaudi niya airtime kita sa December pa. So it's almost kasla 1 month. Kita kumbaga ko nata aji panahon nga santa yung mere kita masulit itang arabi. So nga siguro rugyan ako bro niya ti agdamag. Ti umuna nga sa lutsod kita siyempre kasano kayo nagrugi apo Daniel iti sinirak yo data kasano yung nirugyan iti karera yo iti dinaniwan. Sakwe man sung batak deta karene kat una mabalinti ko mablaaw. Wala. When? Kablawak mo ni boy ko te kakaiso na nga boy ko. Boy Meldita. Nabagrabi madam. Kasta ka nomad. May kadwa kablawak pa ni kaanakan Ilya ang Aileen Rambaod. Itay laeng apo itod na kanomad la dete na bay daw dawate kon nga nan dete mulak nga anang ka. Apo ate letexless. Uwan ka ta itilaksid ngamin nga nakadalo ngayon tudyo nga pomelo hindi na mple tudde daw dawato ko. Na. Uy, mudi Uy, masamitan mo to ni dede pomelo, di na dito dede anang kana nga hana na imas. Ala kadlawak pa di kita kakado ka secretary dito San Nicolas. Ano yung baga rabi ito yung amin gagayam ken kakabsat. Dito sa ludsod ni Karene itay. Ano dito pakiulit man Karene. Kasano kayo nagrugi kuno nang rugi. Yeah. Sano yung nirugyan ti karera yo iti sinuratan ti Daneo. Kinapudno na idi inkakaubiat namin ti nagbasa ti Banawag. Ta didi father ko dataltalonan na diti diti payas ket didi adda balay jeng talaghan agliwliwat gumatang ti Banawag ket tamamot ti ubingan na makikita ti babasa hindi kat kwa. Agbasa mo't no dede mas makwad di kita lalakay ti talaga nga Banawag. Bagit sa nga karubaan deta nakaluglug-lug tun no dete dete makaala ka mong ti basaem. Ket babaen ka dagiti ni nasapa nga nasapa na nagbasbasa iti Banawag ket DJ permi man na pa nagbilbilib ko DJ mabasbasa kidi asan nga tat kinalaing dagiti nga tattao ta DJ nga kinaubing kon isu nga idi ag high school akon bali adda foundation ko niti may panggap ti literatura iti jengrot na basbasak ti pangrugya. Idi high school ang mga fourth year at dati elective mga journalism. Ito ko na dati kasta dati Miss Trami ti journalism. Agi-submit kay man ti dandani ko kunana. Ngam ti DJ nga school paper mi di excuse me. Awam mo ti Ilocano section na. So ingkar karigatag ti nanggaramid ti nangisubmitak sa ti 5 no innom. Dagsang gasat ta ti kuna dedi mestrami nakapimpintas kano ket hana mamating enaramid ko dayjay. Ti nakalulok sa nga parte na. Kasi natong dayti ko nga agsurat Tatani di kuan ni Mr. Danilo Olep nagpa-seminar isuna. Danaangay nga seminar, amuyo didi nagpa-seminar dito sa RAT, da kami ket school chapter lang Gomil Pilipinas National High School Bingaw Annex. Nga Gomil chapter DJ na ayaban dani kwa nga dedi Apo Pelahio Alcantara.
isu ti nakakitak ti talaga na siglat dedi apupel no kasano ti panagdaniw na. Gumkas daga ti agdadamo haan nga deti makwame DJ pa nag-lecture nat maminsan haan nga kasla deti mas grog-grogi narigat mo nga kwa. So DJ pwede may isa nga ng grog kanya kiditi siyempre ganda Apo Alcantara gud talaga nakalalaing da nga kwa di kita premiado da pela ti di 1960s di kita ti short story di sangkap kada kwa na nga sarita na. So di DJ pa nakikita kan ni Apo Alcantara kundi kiti kwamot dito Igumil Ilocos Norte at di sumko talaga nga agsurat. Gamidi kwan manipod idin agsursurat ak latta ti kwan nagsiya pa kun ti Ilocano nga kwan suraten. Ti pamanen dedi father ko alaket kada agsursurat ak idi dedi ngamin balay mi ket adda sirok na kun umuli ka ket no umuli ka ti di balay min makitam nga dalami sa ani sa dedi pagsursurat ket no dete sumangpet kung tan nakatawa mo't pakakitaan ko na ket mano nga taw nasurok nga tawa nagsursurat ak latta. Ublagan na kini dedi tatang ko at pag agsay-sayang ka lang ko na. So ngam siya kang nga iribatan ti kwa. Ti kwa nga agsurat. So idi agradwara ko ni ti high school ko na dedi Mr. Romy. Again ko mati journalism barok ta makita ka tada kung ti pa nagsurat ko na. Da wasak bayam ko na nang amoy diti probinsya narigat ti orelang di kita babasaan nun awang pangrugyam nga talaga sak talaga sirot ng rugyat no may panggap ti pa nagsurat awan nang wakan mismo lang at ti ng rugyak di jay banawag talaga. So idi kwan agipasa ak ti sinurat ko ngam problema man din na imakinilya di jay sinurat. So adda dedi abagis ti dedi nangalakan ni tatang ko ito kasi ni tatang ko from San Fernando La Union na isat sa Dite Ilocos Norte. Adda dedi nagububraan na nga kwa nakidagtagadan na para dedi father ko ngamin ket na isisad sa dito na digijay nakiukubraan na nga at damot mabalin na idi kwan pinagkasarda iso na dito tinagkuamin. So DJ anak dedi nang pakasar keng kuanan agububra nga minti ko idi ka na datay typewriter na iso ti nagimak makiniliyat di ko ti short story nga kwa ket no man da dedi mai pablaki di nga sinurat ko ikag mo ta jak malagip no manut bayad na dedi mo na nga sarita katakwa 50 pesos no kasi 1991 ti kuan na lang idi makaipublish akon haan nga nakwa di father ko ni no June kumangan na tay nakaipublish ak ti ko no June 1991 sa September nga dano di October ready for short story. Oo, medyo ti makita nga kuan na. Kasla kuangam ti talaga nga sursurat di short story. No apay nga nagsipak ti kwa ay hanggaya kastoy na dani ti nang rugyak ngam ti mo na ipa-block ko short story. So di naka short story akon gusto ti nagsatarnoan nga rimorienta banawag gan ti dani pulos awan haan nga makapalusot. So idin no at the date convention naamamok ni Apo Aurelio agkawili ket Apo pirmi man ta dete no an dispat ket isubi kwa iwalin na amin digid contestant so natat makidi uban ni Apo kwa Apo Lungaw ni Mang Ariel isu nga kasano nga tilalek na dete nga tao ayata lidamot atiwang kung kuna. So kasi JD ore kasano ti kwam
kasi awam mo ti basic ko. No, basketball ka ma, dito sinar ko, jak amo ti rules na, basta Ti rules. ayam tao, awan rules na nga amo ke. Base la ang tinangrogyak di jay mabasbasak nga hindi banawa. Hmm. Lately la ang hindi makapampawan nila ako ni di kuan inikanak ni Mang Johnny ti di kita nakatadong listahan na nga deti ti masapol mo Dani kunana gumatang ka kadagito ket amo yo talaga narigat ti biag mi ket ana palalo man ti ayat kung gumatang ka dagiti ko ni Manong Johnny Hidalgo o mo ti gatang ko di kad awal latta ngam idi kuan ti malagip ko launa idi no apay nga nagkuan idi third year college ako nalpas ko third year college eh Hmm. Katrahe Anya kurso manong ganyan. BSIT Industrial IT. Technology o major in electronics. Wan na tayo di finals kami pa hamo nga malasin di elektra ti bartot mi ka tag sasala ka. Apo di misrami ko taga pinili ana mo deti ang angot yun anak ko kung kunano ng medgal ko na ti buat sina tapang kwami. Ma'am deti nga buat sina kat madi ko nami kat ngam maangot na nga tayo di nga kwa so di jeti ang tumalipatan ka di barkadag ti college nga finals kami kat tawa kami di J Math. Hmm. So hindi kasi nga madadedi time idi nga dedi kapsat ko timtang ti trahedya iti biag me pinatay dad kapsat ko eh. Dito lang mismo nga tingamin ko di jay at nagbarte nga karuban eh napanjay kapsat ko makiinom di jay mas labos na pagubrana glodad sinuoban eh. Hmm. Hindi ko agkaapa datot ng maturog ako ang tamad finals meron ko nagkagabsat ko isardeng bon kabagis pabigat mo ko na inturog ko mo to. Hindi manggag ko ti ikistinanang ko nagpapaaraya tulungan na kami kung kunana masapat ko idi dito lang laut ti balay mi mga 3 meters lang kusina mi kati di sumag di kabsat ko tulungan na kunana mo deti nadigos ti dara deti bagina Paltog. Haan, bagkong. Habang ako ay binagbagkong na dinanang ko. Ay di kabsat ko, pagpagkaasi dinanang ko. Nairamraman niya tati ko, di im-ima na. Nako. So, hindi jeti kuan, hindi intare, ingato kami tibado na awan sugat na nga tagayam kili-kili. Intare ni hospital, dedan arrival. So kasla DJT idi ko nagbukas at ti dano sa DJT driving force ko no ape nga ko na dadandani ko nga kamo basta DJT nang rugyak nga ko idi dani ti ko sasaem DJT paghugotak idi kang runaan na idi nanno natay ti November dedi kapsat ko November 23 inlupas ko la di kina third year college ko Kayat ko edi apay isuda kadlat ti makabalimot nga umutang ti biag ko nak nakapagpampano no tag isumod dedi pan nakabuang ti creative o Writers Institute so ni Dr. Agkawili dakam kadaroy ko maid ni Roy Tanod Roy Aragon sa Tunig Kalinos kan dapay may isa James Paharito Dagam din ang bando di dyan, anak nga kwani din. Anak nga nagtuloy nagbasa na jacket mo ti maisagmag. Ako na pwede di Gregorio Amano idi. Ay baro ituloy mo tagbasa ko na. Siguro mo pinatik mo tapos napasama mo Jackmat siguro sa dedi mat nga time ti January sumod dedi na pagasatan mi mat ti nakikuha dito National Writers Workshop di Baguio City kadwak ni Roy ni pay kumamanong Prodi Padios ni Aida Chama kani apo ko kita ni Robert Fernandez nakam amin ni di kuma so kasi jay man ni di ko anak nga
sa anak nga nakakuan, anak nagtuloy nagbasa niya. Sa sayang mata tatarjir kon. So kung nani ko idi kuan gaputi trabaho, naregan ti trabaho mi writers ko. Oh, amin amon ti tareti printing press ko manip dedikad ba kiso ti ag layout check to no print DJ na i-printan itaray ko jay kuan printing press. Siyempre, bit dito papel kada ko sa akong to DJ materials may out ay DJ ay jar yung kuan may pawit ko ta para alas 2 tut para pangon din makaawi da. Dito niya ba, Manong Daniel, dahil koopyo, ikri ko na na. Deta. Ito. Deta. Ay, so, dito layout ko, dito ko ni Apolong Aw. Why, nakakagawin dito nga sikat layout artist na Ito. Nagsurusuruan na ang Dani, ma'am. So, dito ko, malagip ko lang, dito kinakwati trabaho, nag-ship ako ti Dani, pagbait lang, makaarami daki din. Kat no short story ko na, kat no dito alas 2 ti awit ko, parbaho na katawanan. Awan pigsa mo ne. So kas jeti no apay nga ta short story ng rugyak nga adadda nga Dani ti nagtultuluyan ti panagsurat ko Okay. Sumarara nga ako sa lusod. Bro, sige. Unad da sundot mo kada jay? Di pa nang rugik. Bueno. Daan na ni bro rin eh. Bueno. Aja ko taga aja tatay bingbingay ni Manong Daniel dahil experience na hindi hindi kapsat na kita medyo nagana talaga minsan dahil ginadadagsan niya pasamak kan dadakal ti epekto na talaga ti madlako iti tekstura gamin ti iti tandano ni Apo Daniel minsan ket dati agi kumbaga nagdaldalanan iti biag na ag-reflect mat lang ijay no kasano so na nga putaran or no san dagiti sa sao kasi tanong mabuo ti may nga obra maestra. At napitas launa ita nakasapol so na ti outlet. Ito dagiti nagsurat garaud ket nagbunga iti considered niya kasi na sa may isang muhon kuno pilar ti Ilocano poetry. Sige bro. Ito kakatanod among kadagiti Ilocano poets uno writers uno Tagalog ken uno English. Asino mo dagiti kasla ewan nato yun. Pagrukruk babam uno medyo ipangpangrunam ti sinurat da. Uno asino dagiti kasla naka-inspire pa yung nga ando ti panagsusurat mo. Natakamat pa ita da agka Apo Hidalgo ken Apo Alcantara. Sakbe man na song batak de tagat na atid gawin di panakilaba mi di ko di kapsat ko kasla 12 years so makita mi DJ ko kasi manipod di nagpa-Manila sinubsubay bayak di ta neta kasla eskwela akta ko manipod ta Court of Appeals aging gana ta Supreme Court sinubsubay bayak di ta nga kaso Gam ko deta ti nakakuha talaga nga manipod din natin di kapsat ko nakas ang ta didapay kaya handa pa mang death certificate na ang kamakaala. Nagado nga placard ni di balay. Saka napalawlawan ti placard di balay mi nga ko idi. Sa digidi ngam idi tabunan kamo ka digidi batch ko ta nagagat daw ti arabid kam placard nga mi di tabong ko man ti kayat ko kasi justice for parong kanak mo. Adda ko di kuan na igam da ko madigidi placard ngam ko siyempre no diti norte hanmot nga digitay anone nga pati tao diti may ayat ti kakas nga ko adda placard na ko mga ko So
siya, sa Manipo din, hindi ko ta nalpas ta RTC, nag-appeal, naging gana nga, di manon ta Court of Appeals, gana ta SC eh. So it took 12 years sa 12 na years. nga na ikot at di nakakasas nakabil pa eh. Ay, May okay. Oo. Kuti ka Baka sa 27 years na hindi. nagtindag ti home site siguro. Homicide. Eh. Home site. Well, Awan mo't pulos tintod nga dede. Danyos ko mag remote lang ko mang sukat ti kandila kat nagrigat eh. Yung tutuusam ka tinot utang ba di pinangkapon eh. At dapat nga nakadagsin nga anan. Impos pa ko mga nakabasa kata makatulong di kabsat ko kuma. So kasi nagbali na nga undergrad kat at least akot ko amat eh. Iti ipagpanag ka madlat ati nagapuanag iti anan iti labusman ti nagkorporanga iti financial kasi iti ko. Dete ko nami tay sublianan ta dete asin no pay ko nam di iti anan naka-impluwensya kanyak malagsit kada ko ni Apo tayon Alcantara ni Apo Kawili ni Apo Hidalgo. Kinapudno na talaga nga ni Apo Kawili ti naka influensya kanya ti dakkel nga bigbigot mat nga dakkel deto kasi di ba nagyan mi writers ko sumad ka pulapul ko di kad kasila ko amat sa noad da digid sinorat ko di kad kasti ti pamayam ako na namot na minute na basta iparang mo lang di problema ko na iparang mo lang awan sa baling ko na mo so kasi di mo lang pampamayat kan di ko pa iti may sapay nga nakatulong kanya ka kwani di Apo Ray Duque ay iso tinang i-translate mo iti sinurat mo iti dani mo iti Tagalog ko na so the time nga na di 2000 sa DJ Kalaang Ginto. Well, nakasabayan nga na nga bakli ko ni Eugene Basco so nagkursi di 62nd di ko so nagmakata ng taon second nakidi. Well, tapos di dete para April. At dapat dete isa di dapat dete para Aguston. Mangisamali ka manan ko ni Manong Ray so dete nagterda. So di dete pagkakwag di Manong Ray about the dandani kastoy ko na naman so digidi pay daddo mga i-publish nga dandani ko nga Ilocano ti Bannawa i-translate mo tayo pandat liway ko na kut saan ko nagharot kut may isa nga ako di Apong Manong Ray di lang ay banna ko balay dana ko dakkel nga achievement mo di jayan ta makita mo di kita adu nga plake na jay balay di jay biblioteka na so kas jay kun may sapay ni Apong Kles actually ni Apong Kles ket ko iso ti silent dangan ninong ko duada kan ni Apong Panyong di ko may di ba ka pasabol ti witness ko na DJ ko intijete pastor je Pasay kung nagkami ko itsakbay nga ko deti nga men ni Dede Manong Johnny hindi nagkasar kami kan ni bakit duwalat witness ko kuna ana kat may sarto la den deti na mayan ni Manong Johnny ko na so hindi kasar kami kan bakit ko tapasay ko nagkan apong pag-witness kayo man kan ni Apong Panyong ko nagkat na kuna na mal halit si ayat dapat ko ni Apo Herman Tabin di ka duwada lang talaga aging kaita di pwede taktakin Arnold Pascual Jose dete luksaw na kadya kinayaban nga mo yung naging kurang mo ti budget. Kaya na ko matagabay. Wala, oray kumamot para picture lang. Agam ti para picture ko din ni Apong Kles. Wala. Ito talaga, dispensara atanod mix. No? At dan tulat ta, bumak na kagata, kasar kam dumat ako celebrate ito ta, Manila Hotel ano ko. Manila Hotel. 659. Baka 616 to, di pa nga baka ko. Dahil luto.
So ni apong class ni may sabi nga naka-influensya kanya ta dadi kita English man na dandanin ni Apolor ka. Dati man ti basahon ko na idi. Lorca. O Lorca dali di Edi, bas bro nga yung dati ba? Lorca. Federico Federico. Lorca. Well, kita, may Kasi nata. mo DJ pa nag-describe ng nauunag no imong tagtagan DJ kan Apolor ka. Lorca. So dagit jay kano kwamat awan ti talaga nga naka-impluwensya kanya kon kasi haanak mo te ko na kon nakura payak lang pagalak nga rod ti pagkuan pag igatang ko ti libro sa te ko na kon diya mo talaga ti rules ko ti panagsurat so wido lang tininang rugya. Iti hingga na lang kadagito, yan nga makaalak mo't kadagito ay maka-download, digito ay dalagot libre nga kuan, digito ay PDF-on, makabasbas, at sa gesamot nga kuan, mabasbasa nga kasi lang kuman, iti mayasa nga na kuha kita ta, iti Wislawa Simborska. Uwan, di pa nagdanda yun na, deti nga, babae, deti bakit ko? Bakit? Oo, nasapsapa ko mama na amo ka apong Wislawa kung nakumanta. At kung mauna impluwensya na kanya kita nang kadagiti mo lang nga maramanak ti dandani nani apo kuan Simborska. So dapat di gid mo magusto ka sila dito ko ni Tony Morrison. Morrison, orebe dito ko ni Jumpalahiri ni orebe dito ko ni Saramago. Bueno, ni Jose Saramago. Uwan, kanti naudi nga kakabasak laon dete Memory of Departure ni Juan Abdurasak Gorna. Di kita mo lang ti Juan, awan mo ti mainayo ko na kas kuna kon nga nakapoy ti Juan kaya no nagbasa siguro ti creative writing agad. Baka mo Juan baka jackpot ka nagbalin naman norat no nag-creative writing. Nagbalik kang critic. Kita kuha na. Uwan. Baka nagbalik kang critic. Siguro. Uwan. Kasi no kahit kung matagbay na critic at kang runaan no dete adda pa contest no mailaw anda mga yab kanya nga judge kat kasano nga tagat pa ng critic ko ti dete amok DJ ko DJ the basic kong DJ pa nagyablat kada bagi mo na balayan Jewel Manuel ko nagmut no ko base ka DJ ko nya DJ linasan mo yung kakatanod makita mo nga ron nga ko may bali may baga nga kasla danayanak naman nani danayanak naman nani mabalim mo ta uwan and supusupam lang iti siyempre master mo yung lengguwahe and ay hugot ay paghugutan mo talaga basically nga talaga ti Daniel kat dajay Rick na nga talaga hugot nga talaga okay. And siyempre tapos naiya si Diga kadagiti asakto dagi na kaya si Diga managnagan Hidalgo imbaga na giti gatangam na agkawili DJ ko DJ ay unhand nga ko DJ panang gisuro na kita so DJ na ganan despite nga ko nang nga DJ absence ti ko ati nagibabasain sa oras kasano sakto DJ ko DJ anyawag na din DJ sangkap agiraman nga masapol mo tap nagbalin ka makunang kas yan siglat nga mananayo and later on idi siyempre medyo maka-adda trabaho mo medyo makaluwag-luwag kan medyo nakapagsubli ka kada jay mo nang pinadas mo nga fiction so anyamat ti kwa DJ comedy fiction yung nun DJ kasla yaman ko nang kumalatan ta DJ first when they pinagsubli ni fiction malagim ko duwa nga ko about historical fiction na gitiniram so di kinapno na nga yung DJ di
pag sursuratan ng kahit ko tagsubli ti agsurat ti sarita nga talaga ng DJ nga rod da limitado ti oras ko kapoy di trabaho. So nung amno dani yung ngamin kas kuna kuno idi adda kam taliwayway publishing no labsanak ni Manong Prode mapanagmerienda latan siya dia pa nagmerienda nan ding ikuanak man ti dani mo kunana ito nagsubli ka Manong kunak tansya dia pa nagmerienda na tikakon alagat di naman sa red jack kas JT gina ko kiti mga 10 to 15 minutes ikang ka ti ore da kataligod ko ag sursurat ak kas jay kidi da ken jay amoy jay liway publishing jay IBM ko na mano nga computer di jay walo ket amo mit jay busy amin ti tao nga umay ni layout artist di kita paubrana di kita pa correct di kita kuha di kita mai face up ngayon tela ide so siya no nagtugtugaw akon agsurat lata awan bibibiyan ko lang talikod ko kinapudno na DJ in translate ko nga nga bak iti third prize jay ko ide jay gawa ana di jay KWF dete para Agosto ba adani ko ide adani kumpadjani buy-buyaan na datalikod ko agtatay pa kay yung Ilocano pa lang awang bibiyan ko na datalikod ko agsursuray addalatad to utak ko DJ surat ko niya anak nga ma-distract kadagidi nga tiyempo diretso lata uray ko tagsasao ka haan nga mapo ka DJ tartarayan DJ ko hindi imno kadagidi ko tambo mapasubli DJ kuha kasi diaman ti kuhan awan DJ ritual ko nga inakta bambanay nga aglimon awan kanyak dagit siya ingam dete subleran dete kuan dete short story actually DJ muna nga kuan ta nabaya ka check makasubli get kumati ko id agsubli ngam gaputa idinauso ti historical fiction nga short story kanay na mga bagta pa lang ka research ko di ko tobacco monopoly amo kuan ikabayag na pa nag-research, kung pa nakaisurat na diya, inabot na 2 nga taon. Diyan. So, kung hindi kuhan, naigasatan naman. So, di dyan nakasubliak yung talaga nga narigal nga nagsubli no, pa nagsurat ti sarita. So, hindi sumano naman na taon nun, di man kuhan, di basi revolt, kabayag na research ko, so taon di ko no makapublisa. Mga bagmut man actually ore ka dagito marigalan ka sarita sila deti ko. Tikay ko lang ako di jay ko aji sila makinom jigo niya commitment Una. Commitment mo iti glaro ka di fiction 2 years nga research. Gapo ta awera si Jay Dani matkat ayan ako na kon nga sakto dagi Jay no nagiraman nga masapol mo Jay Padas anda Jay madagdago sila niya rin bro dati kasi napapanam nga dagos Jay rin na Jay mapangga nga dagos daytaman nga topic ko kat about ayato no kang mapan DJ ko day buga na paggugutan so yung kung kuna natin nga nikakatanod nga oray no da tao ta likod na kabailan na ti sumurat iti dani gapotad dati ulig na DJ ko na DJ kasi la dete ko magpakbot kan sagana amin na di lamang luto So basically the JT1 sa lugsugin niya the ritual mo ide as far as yan na istorya mitay so no ritual makita tutuin nga dajay at dajay nagugugutam and dajay practice nga dajay masapol ni Mang Proditi ko ati Dani ko and dajay padas mo kini agka nga Nagyan na involved kay Pico at Ikri. So,
no kasi kakadi pala tatangag surat no makarikan kakatanod diladadanin mo dita kasi kung ano no No, ilap iba ng PM na no, iba nga kumali mga ramid no katirabiin. Makwak mo te. sana all. Paano ko kinapudno nagti pagbabay ng laon ay ni Kadjani kung Padjani Asunsyon. Pamangbagat storya. Deta nga ro di mo dani ti dawaton na ita. Ano dani ko matdawatan na di ka da nang ibagan adda ng sarita mo takot te ko na ako nagrigata nagsubsuli ako. Siguro might nga takamatin nga ako nga gapo ta Daniel Desperos dito nga nakaparpart ang nagsurat iti Daniel. Ang mga ni pagarup dagiti gundeng go na dagiti sa body nga kasdi ka lakana ta surat iti Daniel ya. Ore ni Karen ore si kabro sila nagpartak ti ay pa nagproduce ti ko ti Daniel. Gapo dayan natakamatay tayo nagiraman nga masapol nga addaking ka tapno kasi kapartak mo nga produce ay ti Daniel. So Daniel nato puro siya I mean narigat nga suratin. So dajay sakbay nga agbalintay nga Daniel Nesperos kabisadom jay lingwahem then ajay adda paghugutan mo talaga nga espadas and dagijay nasid gam nga tao. Kinapudno na dete jak makasurat ti kwan ti short story aramid ka Daniel No malagip mo dedi kakatanod dedi KWF nga nagpasalip ti KWF nga dedi in-translate mo de samto dedi anib. Ay wen. Kasi DJ nga pa contest di siya ti nadutukan ti dito pambansang sentro ng wika kunana nga partner da nga coordinator. Idi 2 days before deadline ko na ni Mrs. Nicolas dito kay taga kwan KWF dito MMSyo Pren mabalimot makikonteston ta ang okay kanulatang kunana 2 days before deadline pagikonteston na. Uwan. Among tinaramid ko na panak J ko J paglakwan ti Jaryo. Ti front page ti Jaryo DJ binumbati ko helicopter DJ ko J parte na ti Mindanao. Ni Erap datoy. Erap. Ay Abubakar. Mindanao. Abubakar naman. Basta today DJ front page na pinik inalak DJ Jaryo ginatang ko DJ ti kayat ko nga suratan na dano Good. Ganda niyo mo lang albas tayo may saldaw hanggang mapagbalin Madi nga pulos. Amuyot na maya. Inaramid ko nga short story. May isang aldaw inaramid ko DJ. Diretso. So idinalpas ko sinubliak dedi Daniel nga version na. Alagad dedi Daniel ko nagpres ni Kakaaseng. Kitain nyo? Dedi ko. Layap. Dedi lay. Bagi ka din kugtar di layap pa talaga mo tadi agbali no. Nag-compress layap. Ganun din lang konsolasyon ko dedi Aniban dedi short story version na natin isumat din nag-first prize. Alagat ka contest pa ni Apo Renaldo Duque. Alamang Jack Mariro third prize isuna Ti Horado ni Atano Dilinda Bulong. Lama mo na yan. So lang ako ka taray ji ko di sarita kat di elemento ti Daniel. Iso ti nagdaras man na linagpas DJ ti instant nga short story ti onos ti panagbiag ko one day DJ kasi DJ pressure ata na karak ti today sila nga makisalipon mo yun di nag-submit DJ manipod di sentro ti San Nicolas ingganat di Batak at ti ko nakidigan ni Mrs. Nicolas ay friend
di collection na dito deadline mo gut ni wala paggay man ay madi ako na nagkatalag so yung karkarigata kat hindi nag-submit nakapulpulong nangisip tila tangatang idi agawid akon manipod batak yung ganat ti kwa mga 12 kilometers deta batak to dakang pela sentro idi asid Dr. Robinson nagtuto din nakapigpix pirmi nga nas lupa so kung bigyan nga tama ti sinyales na nga da grasya nagtudot nakapigpig siya kasi dahil no, so DJ ti nang rugyak nga ada DJ Daniel ko aramidat nga short story no dete awan ti kwa kasi la DJ kwa at may isang short story kat no Jack Mariro DJ nag second sa no di kaya ni dete Gabriela Price DJ ti kayo so dete naudi nga kwa yan ta palangka DJ ti kwa na from Dane na kanti short story so wala na kaiba sa na so di baga ka matin posible siguro no mayat nga ko mayat nga makwadagito kas lagi ka kuma Dani to short story kasi mo bro ko na vice versa Dali ko siguro na kana aje kasla panakawat mo di method ni kwa apo Daniel ka kwa Daje siyempre nagdumana no danew kon short story ka ti danew ka kwa limitado ti bilang sa OT nga gamita maya iti may isang kwa na di limited number of words can siyempre saan niya mabaling nga lumapay mabalimat nga tuloy-tuloy tadaday prosaiko kung kunada iti panagdanew kunada mat ka kasla panagis-istoryamat lang siyempre di danew kay dati kung kuna mo ti dumak kritiko nga ako kangatuan nga format ti literatura so ajay siguro pagpigsaan ni manong Daniel ket kombinasyon ti kaso na ajay no kasano na in proseso dagiti kapadasan na iti biag tapos natapay ti laok na research so effective talaga so na nga writer amo na dagiti disiplina ken siguro dagiti may pagpiksaan na ken makita mata dagiti nakapulpulapol na ken nakakalaban na dagiti paspasalit ket makunamot nga nagana higante ket nakayanan namat nga nakaya mat iti musa na nga sumabay kada gito nga hihigante ket dayet papamanagnak nga epektibo dayet method na Yamin yung magkakay. Yung matatay. So, adag pa iso dagiti ko niya. Dagiti amuta yung amuda matagsurat. And adamot putak da. Yung dajay nga ro de. Dajay siguro di sobrang kinaragsak. Uno dajay awan sa pulo mo iti biyag. Nagbaling ka manurat ki medyo sa kasjay medyo awan dagi ko lalim siguro ya yung na dagi sa kasjay nga mai ko sinurat mo so may isang challenge dito no unya ti William nya kaya matagbaling nga malalim nga manurat nga dagi kasla pagdalanam so dagi makikita tayo kada ti base kada ti kini atanon Winsin ko bro nayon ko subsubyan na di istorya natin ni Manong Daniel ka ko gimbato di ko na kumbaga di tukad na from dadi ko dadi ko panagi proseso na ti dati una ka malimitaan di personal nga kapadasan na gimbato ibabot iti level ti ko hanlang nga personalan no di ka dati philosophize so naunag nga ko so kumbaga dadi ko nag-transcend nga hunada iti Amerikano
ano nga nangyari palawag na rin, nag-transcend di kasla ako eh. Nga ganun. Iso nga ako na idumduma. Oo. O ko ni Apo Daniel. Napalo Si Karen kinapod no ano kuano dandan yung ko di makita awan ti love poem ko yung mamano lang siguro ti mabasa yo alaksid lang di tay karabasa kada sabsabong ti paryang dadto no sabong ti mangga kasi lang ti wan Yung pala, nung dumag, palamutim la da dyan ako eh. Kasla, Oo. lang eh. Yung adapay la, adalata da dyan, nung nagpahinga ako eh. wan ngam kas deti ka padasa nga ko na kano no kayat yung ako deti manipo deti dane arabi din nga short story kat baka kayat yung padasan mo tano kwa kasi manipod ti dane nasudsud unay deta ne tapos engkanto wang karon kat hamot kasalahamot nga kaskarina nga iyarami iyanak kung no deto dane kat pultito man deti sikugam ko ma kasmat la DJ panangkam DJ short story man ne bali mamindo nga proseso DJ nga oreno basbasa DJ dane kasi kanya DJ Tikayo ko eh. Kaya ko DJ story version ng DJ Daniel eh. Saan ko nga ma-appreciate DJ Daniel, nga madadang appreciate DJ story na no. So nagkuha, kasmot lang DJ ko nag-DJ na i-contest DJ KWF nga dedi nag-fourth prize. Hanggang ma-appreciate DJ Daniel kasi napilit. Adad nga ma-appreciate ko DJ story version na. Lakas di nga parte na. Ti kwa, gaputa sila naparaburan ang matigundaway nga both dani kin da short story day kayong kanang ko nabasa ko na. Ti madlaw ko siguro kat ko da topic mo di kayo kat more on dark humor wano the sarcasm na so siguro mas kumakto isuna di short story jay. Ewan, di mas mas nailawlawam da jay nga natakel. So mas nagswak siguro kada jay nga genre short story. Ewan, di ko ano. Bro, di ko bro, nagana. Siguro met nga ako habang inagana. Jadi siguro eksakto ta di ko ti discussion tayo kastoy. Napinta siguro nga ibigay mat ni Manong Daniel no anya ti panagkita na ti Ilocano literature itatta panawen di kasla pa nga anya ti assessment mo Manong Daniel iti ko. Panan? Adumot ti mangkit-kitak nga grupo pa ikot ti kwan ti agnaya nga manali pa naman oras tayo dati kwa makita dati bangkag kat nagagagadda. Ito niya po natin ni Rodrigo. When Marlon. Oh. Ni Marlon kan di iti kakadwa kitan nyo kat dapay libro dan. Di napinta sa senyales dito. Dapay dete ko mesa dete bidri. Maki bin ko madigiti iti panagkunak eh. Nya yan? Bidri. Bidri. Kasi laguro po man la daw swal dito eh. Dapay digiti mangisay-sayang kat digiti septon kung kunana kada digiti awen. Ado nga po ipadpadron dakat saan ko nga lagi dawan dito ito pa nagpadas amin ngamin ti panagsurat. Hindi ko DJ panang balbaliktad da DJ ko adda ko manawon ko ipapanan na saan lang nga dete makakuha ka dete adda surusurutan na kat nga padron na. Kat agsipot hindi ka na aduda kat no matarabay ko madigiti kakabsat tayo ti kwan at dapay abumilig ti Ilocano lit adopay DJ ko no malagip yo adopay di sabasabali pa nga FB pages nga agipopos ti dandanyo da so
ma-intellectualize ko madagito itapno iti kasta dadadape sumantak ti Ilocano ulit kinapudno na dape idi DJ grupo ti Taljap nga tinaga ko idi digiti man ng taga Ilocos Norte dagito kinapudno na dape ni Elmer Lopez dito idi so pwede nagpresidente ngayon una ni Manong George ito ko liya dun mang Georgeson Placido. o George Placido so dati mang kukuha ka dito taga radyo dito daduma ito Mm. ipapublish na dito dani yung kada ko short story dagat napintas no at datay ko mang tulong pa ka dito adung agnaya nga etap dito kas tagat mabebilid mat dito dito suratan da saan lang for the sake mat nga at da maipabla ket di ma tekunak nga ma-intellectualize ko mapiti nagnakan damo ti Jeporma ko okay lang mo Jeporma no di nagkan ko at least no idagdag sentay ko kabing pintas sa tema ko nakatala iti Ilocano ulit tayo habang nga datayo mut nga naayat nga kuan mamanong dan at sindadaan tayo matatumulong no o masidagda saan mo ada ti sidag kada ko tap no tulungan tayo ida o nataoray kat nakat adu tayo mut nga at dabasit na anan maiburay tayo kadagiti kakabsat tayo no di dapat kaya ti agpatulong di kada awan serbina Bueno. Nagadan sabi napatpatasan ti 90s early 2000 nga medyo nagadan ito yun medyo kaslasyak kaspagarin iti patas ko masapol pa yung umayak iban nawag iti tap no maka na may kape timpla ti kape ko na may nakpagtimpla ti kape tap no malektura na kaya mumat ni Boyan kumpara ita kat asla APM away dagiti mabaling patulungan so mas nalaklak ako mati agbaling nga diya mangulamon nga ala Daniel Nesperos nga kalidad si Manurat so mayata kalay ko nam nga siguro agpaiso nga ko nga mangrugrugi tayo amin mapatasan tayo amin ti mangrugi ngam dayay ma-minimize ko madayay medyo adu nga sa pagsusuruan sa jay. So, sayang na talento So, yan ko bro. Ko malagip ko idi kuan adamit digitay kuagat no medyo ag PM kanya no kalapsak mo DJ kuan sa ipatulod kuan ma-reset ag basit ka ipatulod mo to kun ni ko asyang ko naisam data may iba gano ko nga narimuaran kun di ka napalot saya at ni-reset ag basit kuan ti makabuhay uno serpentina dani na di kad ko medyo na kuan napaitang basit ni Atanod Ariel di kada kinasyan nandi kasjay na nasayat mo ti kuan iti maidalante diti ading tayo di kada napalalot ko amot ngamtay ko nakakot ko dete datay ti kuan iso dato masidag SJT ko umimbag ay talaga pa nga kwa dete Ilocano ulit tayo tamang manod kasi nga titinulong sibod pwede makigumgumi laka talaga dete ko DJ lang panagatan darmot convention pada ka nga awan onay makukwarta narigat so no kadigito i-click mo lang nga napalalot saya at na sa Adobe ti kuan ti mabasa di online adu ti free nga ma-download talaga nagsuro-suro kun kang ronaan agtultuloy deti pasnaan tayo amot nga adada pero mang pay deti Ilocano ulit when dakalo na aji na yan workshop dakal mat ti kuana may tulong na ta kinapudno na oray nagana
napintas kami na jay nagana siyempre dumalat ano masalinsingan ti daduma pay iti sinurat mo kasi amit amin nga kokit makitam kasi dati makita ti sa bali nga saan mo makita kasi ay so ken dagi siguro ti mayat nga practice ken dayjay kung kunada garod nga panagipundar ay iti nagata dagiti tuladan tayo kumani Manong Daniel nagana makitamet nga oray niya ti kinaragit iti biag da idi ket inkarkarigatan na nagipumpundar dagiti libro da Lorca ket pinagbalin nga resulta na ket daytoy Daniel nga kasangsango tayo ita. Pero dayjay ti So bro, Bro Oriel. Siguro no nakaradwarak mat college baka dite mat siguro na ikwat agsurat Dite amo nga ning tigasat no maminsan Dite nang idurong kanya nga nagpamanila kat na ite. Amo no na ichamba no Costa. At least mat ko na ako siguro nga pagbabaw yan ti panagsursurat ko. Ginapod no gabo mo ti panagsursurat ko may isut pati may isang kwalifikasyon nga lang da kanya pwede nga na iramraman mo ka deti kwati DepEd deti reviewer. At nakatulong mo ko na kada siguro kasi siguro ati ko diti amot gasak Sa bagay kung nanood ka oray niya iti plano tayo iti biag ket dagiti sumangpat nga tiyempo nga o minsan dagiti nga tiyempo iti hantay nga sinagsaganaan ket isbagayam ti mangted iti nagana napintas nga sa bali. Ti makita ket siguro despite nga medyo masalimuot dahil challenges nga nagkuhan ni kakatanod din yan siguro jay panakaamom iti basic panakamom ti good class jay amo na ti good kasi na panagsuara mo ti daniw niya jay may tutop nga para iti daytoy nga daniw panang pili ti genre iti may isang topiko daytoy ti may tutop nga genre class jay amo na ti good para daytoy jay kastoy among boy tigut ko. Malagip ko man dahil ito mabali na kakamatag dito ritual nga agsurat. Kasi di convention dita Cubao. O di ka dadade di on the spot Ada entry ko na Ikang bela gumatang kita di ka ni Dexter ni ka Pabito ni kay Captain. Napang kami pa yan di ko ni Saksaryan ni J Teresa na ako ko adayo. Ay nagadayo sa nagtraffic ko namgot habang adakam J ko ay Jeep kuno di J kasi nagortigas kami sakam dete bus nga napanjay sakam nagjipon habang agtara-tara di ko ay arami dete paki on the spot ko na imagine nyo DJ ko kumakot nagtraffic nagpodot ko agsursura na klatawan bibiyan ko no agkadya DJ lo ganata no nagconcentrate ako na mo may gawin DJ na kuha ko Kuta idi agsubli kami ay final ko mo di danyo ko. Lakat idi mo ti waragawag ta kuta di mo nakakaskas daw na arabid ka diyan talogang kati sumot yan nag first prize. Jay ti ko makwakman naamot nga ko no awan di distraction ko no ko. Nagsursurat ako. Kita mo jejip kon logang kat nakatrap-traffic kat iwas kat kurkur ingmut Sa DJ bayag mi nga nagapangkan nagawid. Apo dete pagi-contest mo natarod ko na kanini ka Dexter ide.
Awan, nakasano makasurat ako, nakastimot di. Ko ako na detan to bagim ti person ko na di lang anghel ka kumaman captain ko nagkatagpay so matay. Ko kaso kasjay lang pa kanya. Kasjay ko mati kayat ko nga siglat mo no agarami dagti short story dete pagbiit mo mati mabalit eh. Jakam mo. Bro. Kung bro, mapantay dito kawan. Kanayami, maudi nga sa Luzon. Yamat Manong Daniel, dagiti ko rata, dagiti paka sa iti sangsangwam, kuno proyektom nga ko ada ti mabalin nga orayen ti publiko nga proyektom manan. Kinapudno na dete short story ko man ti mailibron. Naibagat-bagat kad ni Kaka Ariel tano di dinang isaronomi ko ba ito short stories yung di kita pinilik lang kasala jacket nga ilibro di kita mo nga short story jaka mo no apay dan sa ko di 90s ko dapat sa manong dagdag kita ilibro so hindi ko dapat damot dete may sa libro ko na pag-orayan nga dasaro dete ang alam ko na kay libro ka nung hindi ko kinasaritak ni Kaka Aseng ala kati kwata ako na nang idi ikamanti intro na ko nagkan ni Apolong Aw apo ko tamumot ni kinabisin Apolong Aw ko tado ni obrana ko na ikod na so di bargain na di mo kaya ipablaag ti dete publication na yung Hoy, owan basta sa dayay. Kastalahoy ko na sa Hoy. So, awan ako nagmutan at siyempre, ti kunanan, siyak ti mga ipabla, siyak pa yung mga ilako kunanan, di ka, hangko problema, di pa nag-ipublish ng kat ni Kaka Ariel, ti mga ipublish agat mga ko-active budget na. So, nalag-ana nagtitidya, yung mabayan na kamang follow-up naman na nabiit ko na nga sumarasara nung ko ni Apo Honorato ko na naman kasi rumarte ko ni Apo Honorato. Ay tatiwan. Ayari Huawei kasi publication. Huawei. So kas jay di JT kuan so sumano nga pagkakumikumak kada gitoy narigat deti obra nga maagpayin ti kaadong obra mi deti kina barangay secretary. Kanan naman tami na oras kon. Kasano kay uwan jagput makasuratan. Gamno agoni ni Kaka Aseng. Daga sana narigat na papaayon dito ito no makaluksaw da. Di da kanto. Amat. So di jay no pag-assignment to na ay ikarigatak mo kasi lang ni Apong Kles, mangkuha ka man ko na naman, maikarigatak mo, basta no, pag-assignment na. Sa adagdang amang manganti oras ko kada gito, deto'y panagmula-mulak pa iti ko, fig. Igos. Igos. Ada, kwan. Remortat ta. Na? Remortat ta, dati, kwan. Mayat ka agmula-mula ta damot ka na may kasi hana ko na agmula di kita masetas tao mo tipaya na no awam mo para matamot lang di masetas kat no agmula ti agbunga di ka dadaka na so kasi na mas mo di bunga na so apepela agmula ti masetas nga di mo makan di mo makan dinto nga makapagmula mo ti may mula nga daka na Dani data. So, panagmula iti panagdani iti masetas. So fig kan ko ati pakasuk na gidata dete grapes. Adigite kwa ag kayat ko pwede agpatanor ti grapes ma. Dite addaman tinakakas ang subyana dete igos. Adda tatandang dani 20 nga collection ko manipod diti nang rogiti upat ket aggatang ti cuttings uno saan dete si bibiyag nang amoy digiti nga nangina cuttings nga 500 pesos 700 pesos dete kasalalapi sila ti kadakkel na yan.
ka doon agad katangok matay. Uwan, ngam no adda si mang pataginatang ko i-markot dete isilpok ka di kita datin ko dapat sumagmano successful di ka adi di fulfillment mo nga makapabiyag ti ko nga mo mapabiyag di ka things adda pe di may isang nga mga ko option mo ko ma katagbiya ore dete grapes agat gatangog nagngingi na di kita 700 duwan to dete ka tis na kat namin doon nga gimata nga kung kat na tayo ka aming ada di jelok sa mong han nga ako han nga mapunas namin to na makikita man ti online nga isuwat ti gat-gatang kon di kita si bibli kita nakamarkot nga kwan nga grapes di ginatan ko nga do kasi na po Diyos si bibiyag dagan di yung pasurot na nga para dito isilpo nagbiyag pa ni mayat sa kung kunak nga raw kasi naging na DJ imagine mo ta 1.5 detay Baikonur nga variety deta grapes. O detay si bibiyagan. So kasi jay kanti may sapay nga kwate kahit ko kumano adult time ko talagang ag-concentrate nga agsurat ko ti Daniel kan so ituloy ko man ti agsurat ti kwan ti sarita kang rona na adto digitay nabayag nga plan-plano nga nobela ko. Narigat. So no ti ag nobela ko mat kasalapan nagsurat iti Daniel di kad nakasaysayaat. Ang karene. Well, tati panagsulat kan ti nobela kat kasla ko panagpatanor ti Bakir Wine. Ano panaggarden lang ayan. Panaggarden ti short story. Anyway, kitang taman dati ko nag-greet ni Adi Jun Lila Saga. Okay, pudno managam aman na ni Apo Daniel Nesperos, manurot ng Ilocano, anasken abasaan, amirisen, imutagtikan dagiti putar na. Pagyamanan mi ti panagsurat yung Apo Daniel, padaanan mi dagiti sumaro kay Libroyo. Ay dati ko dati ay imutagtikan ko na ni Ate Julie. Uy, may isa nga kuwada jay, may isa nga makikita tayo nga gupit na ni Kakatano Daniel. Jay, panagimutagtag niya. Panagimutagtag kadagiti pasama kita aglawlaw and may transfer iti Daniel. Ta dayo nga rod. No apay siguro nga hangag surat iti love poem. Kaputada yay. Ore na bagam nga agsurat isuna iti riya sa sabong ti mga kasla idaton na adda dayay inayon nang ako imutagtag na nunya iti adda iti dayta nga karabasa nunya dayta nga sabong nunya dayta panagisagot sa jay. So siguro mayat nga pagpapanunutan dagiti mayat nga mangsurot iti tugot ni the great Daniel Esperos. Padasan dati ko Dito pa kuna ni Pastor John Gaygayad. Sir Daniel, kasano ka diti pamayan apan nakaaramat ka dagiti balikas arumbeng aramaten iti panagputar ti Daniel. Isyak namin kat ko awan bibe ko kadagita balikas no ko basta no nagtugawa kung dadaamin ditan Dakan mo. Nung tinugawa ko dire-diretso mot nga dete kasi lang arod lang nakasagana kung agpakbot ka daamin ditan ko talang agala Kasi diyan lang kanya. Awan ti ngam kinapudno nanno dete agad edit akon habang agad edit akot adot baliw akong kaslaman umununag no kwa DJ kwan di dani ang gaya di dete nga balikas ko na kaan nga may inugot dito ikan kang runaan lang amin no tidandaniwom ko makot color blue amin nga may ipanggap iti blue ipamidyayan amo lalawagan di sa balit kasi hangka mayaw awan Selatan no deti blue ti dandaniwam no ninayon nam sa baling makuluran isu dete bagatay po editor na agsisilpo ti bambang kanalupasin mas deno pati kokman dumot dite agkakabagyan na balikas Pero ipumpum mo amin ditan haan nga hangkang agkibatol ditan talag nga isud pa na deta dani mo nga magda talaga DJ a central metaphor mo nga pagi sabsabitam sila kumano
may isa nga kayon, ito de katidaan yung mon, central metaphor mo di kayon, isabit mo lang mo digitay ko, naging nga makapangato kagad adda bungawon mo sabong nan, adda bulong nan. Tapos din alpason, kung kangronaan na di laglag pag no ko, dete ko na ni apulong aw. Iparang mo lang ko na naman eh. Basta iparang mo lang ko na, isumot isuro-suro, kung ano ti problema, iparang mo lang. Ang pagkapaigat ka mangin ko kumati solusyon eh. Basta iparang mo lang, tapno iti kasagot sa ang tanga mga kasaba ko na. Right, ito. Kasi sila ko ano problema, isulati bagam. Ano sinubra among Wala. ang ko na naman eh. Diyamuti na batad lang ako na ipagbagan ako bayad ti pa nagkadkadwa mi. Muna ta ko no dete ko na pulong aw idiget pat no kunanang ket madin. Naungot niya pulong aw nga maisuro ka mo DJ ko na the expression naman iti kam de marikina heights de marikina ket no bullshit no kunanang ket bullshit ka mami no. Hindi ka makadlaw sa log-log kung bullshit mo kami ni bagpag-amin ko. Iso mas jet pa, nung ag-aangaw kami kasi lang, ni ko ang talaga may isang pagkawak ni Apulong na disiplina amuyo, agsursurat ti barbangon di jay, di nobela ng dangadang. Well, dangadang. Kay na centennial na literary prize. Rin na being ako i-type mi mo word star di jay. Word star na kay kuan na. Detay. Manipod ta word star data. Ipangkot yan ta pagemaker. Nagyam kaya na yun. Wala eh. Spine na. Manipod ta word star data. I-transfer i-layout ko ta pagemaker. Apo ko nang dedi pirmi nga bambanok ko mano nga chapter din na po ka ungot ng han nga dete pirmi nga mano nga chapter adot na po ka chapter na deta ta siyempre kasla plapi disa pela ti pagi-transfer mi iti kada tumapunasan ng ket apo mano nga chapter na po ka kuhang ko nga imbes gaya may save kuhang ko nga in-save di page maker di daddo mga file inulit na naulit ti chapter na deta. Opo na. Ang pauna yung muna kata kasanon maturog parbangon. Yung baka iso pintasan na di pa nangulit na di na wala. Nangabak man. Nangabak man. Niso mo ko na manokwan baka di nangabak ko madeta no kwa. Di original nga chapter. Makita mo malat pungtot na ang mahaga putakwan, maawatan naman DJ patig ko na nga, glele-layout, at manipod DJ obra DJ kastay, DJ printing press, gilayout kam ti rabi siyempre gata, abuto mi mo deadline iti. Basta italang nga may istorya deta, na po ka nga chapter deta, nga dangada. Alagat na kaya man no, murepay sika nung kasanot pa ng reconstruct mo DJ. Napukaw nga ko agad binaliwan na nga insurat. Aduda nga agitay pa sa danto itod kanya isisara ko ta page maker i-layout ko. Mas dito na kasama tineta nga dangadang. So, kwada jay di kunya di saludsod ni Adi Jun, duwa tinapilot ko jay. Actually jay muno na nga ginakaan mo kakatanod. Jay malaglag rin ka No, ajay may pagpresentaran metaphor kay nagsulat ka ti may ipapad ni may nga banag nga amin may inaig ka dayay. Ipamo amin di jayen. Tapos nga man po ka. And may kadwa ko nam dayay saan ka nga mga kasaba? Saan ka nga mga kasaba? Tulungam lang nga ipakita dayay. Dito iti mapas sa map. Decide kan. Kasi lang nagsimple ko na iparang mulad problema nalpasin ko na ni Apolong out no kayat di kuan kakapsat tayo nga padason mo DJ nga formula kata mayat
Kan agyaman na ka po John Lee deti panang dakamat mo tino mo ka deti kuan. Tipla sumbatan DJ ko deti ko Facebook. So basta ko DJ iparangyo lat tati iparangyo la problema ko na hanggang mayaw awan ditan. Kan DJ ko ano tidakdakamatom ko may panggup ti cross. So may panggap amin mainay amin ti cross ti ko man. Ina kan kakuana nga balikas ko. Ure inot pagi kuan kasi ure pakyan dispat mo deti ko Ngaan basta di ka mga kasaba ket siyempre ano pa nagreregreg ti kuan no contest or umuna nga maragreg di kita yung mga kasaba. Kas diamant ti kuan no dete kuan mga kasaba kan mang balbalatong lang saan igid mo detan atano droy kunak man no kuan dete pilpili kami ti aja mamalbalatong sa insincere. Uwan. Ti kunan ni Bernardo nga Mueda, ti problema dagiti agdadamo agputar ti dani ket kas kanya nga wingpay ngagsangal ti dani ket dagiti naunag kabalikas. So nga dagiti dumadani ko ket labos ka no. Hehe. Haan mo nga di kinaunig ti balikas ti masapol di panang sangal mo lang No ana ti bagbagam ka dagiti ko haan nga masapol nga naunig ti balikas tayo sa tuwan. No pasano DJ panang sangal mo lang at jayan dadam ta di mawatan no kakaunig dagiti balikas aglalon no damot deti variant tayo kadagiti nadoma-doma nga probinsya di ka dadadaman ako ang damawatan namin. DJ labos nga kunada no kuan so nga deti kunam deti kabsat Bernardo Gamueda deti kunada nga dani magot labos ka no agsipod nga minta no di dani magot inbon ay mo aminen nga nasken makita ijay. So ti dani ipa sila balasang lang ipaspasirip mo lang jay mo ngay na haan mo nga labusan tapos ko. Cleavage ko lang. Cleavage lang. Owen, iso lang ti pagingkantay DJ kasi X-rated nga minan no ko ako ta iso te ko nada nga ko madideti dani mo. Cleavage ikambasi ti siding na dijay. Owen. Ayay. Owen nadamot te sukugnan no ko di ka kuan. Rated R niya. Dapat toy. Di po Atad. Maylin Atad. Siya bro. Nagputarak iti Danio Circuit makaputar iti uneg. Iti gudwa oras. Ngam haana ka confident no usto metla dagidjay na usar abalikas wenno saan. Ora iti panang sangal iti ababa asarita. Data Apo Daniel ti ibingay met ni Apo ani Madam Maylin Atad. Mas concerned dan sa dadye ko kakapsat. Manong Daniel na aje nagana concerned dadye na unag abalikas yung hante nga usap ti na unag abalikas. Hana nga kidgidawon ti Dani ti na unag abalikas kundi hana mawawatan kasi haan nga nairanta ti Dani hana mawawatan. Saan tayo nga manglilibag kakabsat no di ket na nailemeng laeng di jay mensahe akayat tayo nga ipaawat Tas jay lang basta hangka mga kasaba sana labos jay dani mo ayos jay hanggang ni atanod asyeng ipa-please. Kana the insight damutek-tek. Awan. Yung no awan nakot ko awan sa tagisub-sublit dani itahan na may pablaakan Awan mo ti kuan awan mo ti sase. The reply jay ko email. Either ipa-revise on daw ipa-revise mo ko no saan talaga madi ta dumutin sabit na dilay may sa dual at asikasumo ano siyempre matik mga mawatan dan no at saan nga ni pablakan nagriga kami nagibagati ko saan nga nakapasa madikad mabali na no limatin in submit na ko di makapasa amin ket alam na tayo jetay telan sa iso ti pablock tayo. Balik.
at least at may sa may pa-block mo ka dujay at Ay, ma-workshop nga nasaya at di may sa no adam sila gungguna ang ako nga naka-create ka iti lima nga dani nga sabihin mo ti Kas banaw. la makikita ko ko ni Apong Les, sabi, ibaot na, di ito manuskrito. Na, ako may baot na tal, ako manuskrito na eh. Dapat malagip ko na minsan ko, daimtod na nga, pinaanan. Pag, pinalapsak, hindi, tipnawang mo't na talaga mabatin, no, kwa, Hmm. maranggasan. Sa gapo ti pandemic ta tagad kuan Google Drive la ti pag pinasa amin ti kuan ti materials. Uwa, Man actually man ka magkikita eh. uwa. So awan ti may magkikita ang may bas no. Oo, di panahon ti kupong-kupong kat kasya eh. Makita mo lang di pa nagmapagkinilyada nga di agsisilpo di je kwa, di kupong ban ko tap kalan ta sa di pag-editan ta eh. Makinilya. Well, Tanto may ayang ko ide, IBM. Alakot. Napintas mo na ta. Dapat dito talong nga chapter ko. Bali na dwa, wala may isa ka. Nobela di Giant anak. Alaman, aro. So di pagbilibag kan ni ko ni kumpadjani edita na training nga DJ nga ko eh. DJ panaka-edit eh. Na benepisyaran o na yun. Kas tagamabal kanya kunak man. gusto sa isunat tatati ko ay tracking changes. Owan. So ano kahit mo ti makasursuro ay panag-edit na. Dawaton da jay kuhan ng the tracking changes na. Oo. Ti kuhan mo. Oh, nakasula DJ ko mamo di original na manuskrito nga dakwanan eh. Okay, takuring-kuring na. So, bro, nabasa mo daniyo? Ako example lang pala ni ko Ti dani ni ko rugyam siguro bro. Rugyam bro Orian ano ni ko. Kamatanod o si Kaman. Dati yung basa ti ko. Ti dani mo nga kwa. Isagot mo kini Madam. Awan sa, ete sabong pariya. Awan kopya. Kitakman dete ko nga ro ta pag bitman kitakman dete libro no at makitak dito. Kabayatan nga bayan ka ng data. Sama dete ko. Ate DJ Librom data nakatanod. Janglem. Awan. Awan sa dito. Oy. Kinapod nung nakat ko eh. Oy. Nya dito testimony dito. Testimonial. Oy. May isa kadagiti pagbiliban tayo kini kakatanod Daniel managam nga talaga. Ideg ka balay da kini Mikyong. Agin inom kam kini Mikyong ka. Agbibuyal. Ay. Tapos sana kami in lutuan ti kwa, ti pulutan me. Kini mix. Noodles. May noodles kit pulutan mo no brandy you know. Diba bro? Ayan na eh. Tayo may dagiti ko man nanginom dito ti kalsada ka ko Payless ken noodles ken ko runggay ti kaya pulutan. Well, kasi barugay na sa dito kanya me. No. Deti man basa kon ta nakalalagip deti ta kwa nagkuy kam kan ni Dexter Pabito. Hindi mas assemble dito ewan hindi manipud jay Ortigas napan jay Teresa Farm sa kam nagsublit ti kwa Cubao.
So dito nga dani kat nasangal di April 2015 iti onig ti no manungalugan ti nagkuami. Babaen kadigiti aryang ti lugan kada pudot ti tiyempo ta pirmi aglinglingot ka eh. Di pa nagiwas-iwas ti ko kan basta nakatutok nga biyahe di eh. Ng bayat man ti nakatutok a biyahe na putar deti adani panagarasaw. Kastoy manen idar arasawek digiti pegpeg nga ti sangaili nga ugaw. Nagtunggaw iti sirkulo ti igaaw. Naaradas tinarpek nga apit. Nagkonsyerto digiti mensahero ti gawat. Nasekka digiti bala-bala ti bisin. Nakerker digiti bunubon. Nairaep iti kineleng ti tikag. Kastoy iti pinanawam ti taeng. Nakigasang-gasat ka iti gannaet nga ili. Di aggibos abubangon dagiti aripapa. Kumali iti abaga ti buteng. Kaskarina ay abalasiwek ti tao. Wenno karadapek ti penultimo a disyerto. At daluksaw ajak maulesan. No ti iliw agreget ako mawiwit. No aglulumba ti segga. Loa. Gagar ako malbikalbit. Matdapi man nga papupwek digiti ubing. Matdaanay-nay nga itantanamitim ko ti kararag. Aday ito nga adigi ti taeng. Di mamki asita talinaay. Si kakaradkad nga agipawit iti riyal. Atulbek talinaay. Agipawit iti namay. Agipawit iti ayat. Si bubunyag iti asin. Ti sakripisyo adi mapugpugsat. Ngem awan anauray ko ti surat. Ti riyal, ti pakumustam. Nalipatam nga ta di diso ti taeng. Kunkunak itinakem. Nalipatam nga ta digiti si bubuteg akarayo digiti ubing. Nalipatam nga ta ti sagumbi, si umbi, si mumulengleng. Jak kayat apanunoten as si babalod ka. Ultimo ken penultimo. Uray no ginaburandakan iti mangliweng-liweng a disyerto. Agmulmula iti solitaryo aliday. Bayat nga urayan ka. Kadigiti masetera wenno banggera ti ngata-ngata. Wenno kineleng adungdung awan ti alimuteng. Iti diaggibos akawiwik digiti buteng. Bugbugyawek ti alalya ti bisin. Wenno pait ti agsabong abaimbain. No kumaammo ti presidente ti agdaniw. Wenno agsaramsam iti angaw digiti saraaw. Ay, jak kumaab-aban ti luksaw ti epes at igab. Wenno sa enek digiti mauraga arongaab. Amang sonson iti ibit digiti annakta. Nga agdodoom iti sanaang digiti iliw ken ila. Kastoy iti anarpek digiti dawat ti pagay. Iti nagsublimanen digiti mensahero ti bisin. Digiti bao ti kag igaaw dudon. Ngem awang kaasumangpet iti dungaw ken lunod. Digiti agpanaw dumting nga eroplano. Agpaspasugnod ti rungaab digiti arbis. Kas iti araraw ti buksit. Si kakaem agted-ted asa iti kasayugan tinakem. No manental yawek digiti tambak akaslagal alintok. Ti awagak akarkarmang, awam patinggana nga agurayap. Iyar arasaw ko ti tanamitim iti agururay nga ulila ataeng. Agbulanos itan ti buslon ti tudo apetat adimteng. Bilang-bilangik itan anaynay ti pangarig ti kinakawaw. Agsagni ti arasawek ang anek-ek ti penultimo adungaw. Cubao, Quezon City, April 2015 kadok deti idi ang idi masurat deti adani ni kabsat nga Dexter Marin Pabito ket idi isagot ko man ken kuana deti panangibasa kiti dani ta sabi ta dakan idi sidong ti apo nga kaga kuan presidente ko man ti Gumilangit captain
Dexter. Bigyan mo Tanod. Irama mo pa yung pangididikaran, di kwa, mangsak sariyan. ay uwan pa Ay, ni ay, Aki, uwan. ay. Isaksaryan ko ta. Nagbiag, dedi, kinatang ko nga kwa. Dede, Pumelo, Davao Pumelo. Bunga pa yun. Narama ng painit kwa. Kaanakan Eileen. Naimas ko na naman. Madidimakil na di nagatang kanya ng pumelo. Bawit ang kanto, de, bukal na. So, niya tayo tinlada yan. Panagarasaw, eh. Panagarasaw. Kasi mo, nagatidog. Oo, kat ba haan lang 2 oras sa deti nga nagbiyahe, deti nga dani eti patakuha kita nga mangibasa ta DJ pan nakaramid na nga iti kunak nga iti laksid ti aryang ga iti lugan kada pudot kan amom nagsardeng jelogan nagsardeng nga tagsurat koring DJ ko eh. Koring DJ ko sa nasurat na edit iti uneg ti ko deta. Jeep dedi na udi nga nagluganan mi eh. Tartaray ka mama kami di nga isubmit dandan mo talas 4 mi. Awan. Ya bro, bumasa ka man? Ako, umanay na dyan bro, ako. Wala. Ikuan ni Manong Daniel, kaya nagana. Sa bali talaga niya, ikuan na. No, iti may sapay siguro advantage ni Manong Daniel kat dati anya na ganan aji Rema dati Rema di unag kan di murdong yati nagbatan ti sesurakan di murdong ada Rema na oray pay prevers di ko na ada di nagana wow arasaw kasi nga ko napintas ti pandinig. Sabi ko mati nagtaniw sa una ko dinengdengeg ka na laing dagiti ko nagiti pandaman na nga naka-tune in tata no kasano da jay metodo na ket dagiti i-consider tayo di tunog kuno himig ako na agkanaig di tunog agkanaig pa di balikas Yay, ang basta agkatunog lang kasi dadadden siya dagiti mangikamat ka lagi tunog kat uray niya nga balikasan nga kuan kami madlaw nga pilit kanya na ka talaga nga naagkanaig na talaga yung balikas nga kasi siguro kunana ngano ti dandaniwam kat may isang banag pamamin diyan may isa nga talaga nga disiplina da diyan talaga nga masapol mo da ko da talaga nga nalawal at tamot da panakakom da lengguwahe niya nalawa. Lengguwahe nga pagkuan Actually di itinaunag ket madi nga di balikas no di ka ipapanan kay. Wen. Ora simple dagi di balikas yung di ka ipapanan itinaunag so dagi siguro ti may isa nga mabalin tila da kamatan dito ni Kaspagarigan may isang manana yung nga makunam nga narabaw dagi mausar nga balikas nga naunag di da kamatan na kati adi may tirasing nakaslaging kabro nga medyo nagsubli ka lang ako nga nagkuman hindi ka dayi balik ay lengguwahe mo Ilocana kasi dimat ni Mayti kanya dumapay nga panurat nga ay panagkamtod da iti lengguwahe na naunag nga balikas masupusupan no sila naganay maawan ka po kada jay kinaunag jid ada kamatan da dani dandani wanda mainayong ko man la deti kakatano de so no ti background ko kuma deti father ko lang kati istorya ng kat ko ti ko ide agar aramid ti ko ti love letter aduti na iyas asawa na maipanggap ka digi ko kukuha na nga love letter so siguro deti lang ti makita nga kasla background ko kuma nga naalag kan ni father ko Jay ko kata awambot nga talaga ti Kwame yung kakabagyan ko unless no kabagyak ni uncle ko ni Presi
Wala na dede ko gayam jak amo DJ ko DJ N na ide kasama gayam DJ apelyado kay yung bayag agkit kita kam tagra apil. Unless ay kwa tilang kwa ginamalan na ibagbanga kas JD apelyado na eh. Bueno. Ay ang maagat lately lang pag DJ nga isuti kwa na kat mga sarakam tagra apil ata mo ni awarding kada kwa ti di na lang na ibaga di man ti kasta eh. Siguro han nga ko DJ nga ko mabaenak mahiruangan deti siyempre middle initial na kat ko eh ngam ti deti apelyido ko nagbalin nga ko deti inesperos kasi birth certificate ko awan tugtol di ay so nga kita nyo digiti mo na nga sinurat ko inesperos nga talaga so hindi nakakita kuan narigat mo ti agbaya di so nga idi kuan sinurot ko di ko na local civil registrar nga surutan ta deti original mo tugtol na barot ko na nagat nanginat pagkwede pagpaayos so din ano go si awarding tigra apil kada ko kada amo gayam ni Apo President siguro hana proud kanya kidi nga kabagyan binawat ko na narigat mo nga ko angkel ko nagnaro da ang kakatanot karene Uy ni ko ni Mang Hermi ka idi nakama di Mang Ray nga Sotelo ti middle name ni Mang Hermi Beltran ka Hermi ragragsak ko di first time makita ko manong Sotelo tinanang ko ay kasta kasi ano isunagad ko di na impalgat kanya kay di maamaka kada dete ka sila ari papakmot ang ako nga apay nga di na imbagbaga nga nispero si Sona kat siya kat hayaga na nispero sa papaanawa tagra apil no awarding ko nakman sa lang ba seminar ngam no daddo mangat na maawardan mo tagra apil kat iso na ti gra apil kat ang ko basol di jay na no ang ko no baka gata 1 million away mo ti pa nagkabagyan mer ranamot lang nisperos kami han kakatanod wala narigat mo ta angkel ko na tanong baka kaya natililo ay katalino kung nagkumati din siya di ko kumandi at ko minus acid kasi nagyan lawag idi veterano da nga kwan nobelista katakuan shout out uncle shout out uncle manong ba't katawag ko kung kwan munta so nakairuaman tayo niya North Ilocano man diti pagbilibag diti kuan circle ti writers ko tawan di Jesser kada ko manong lataan manong amin alibod kan manong Johnny gana kan ni kuan Juni ni Mang Ray ni Mang Kles Mang Rudy kan ni kuan Mang Rudy kat manong amin kat di kat sila diti no nabang ka jelly oy kat kasi sila na manayo oray agsurusuro ka belang at the DJ inspiration mo na bas nga si hermano Ngimin pa usum sa ngumsikan sa nang pauso ti Apong. Oo, yun ni Apong pa. Jaka mo ta na DJ Apong ako ni Apong Uban. Sikat din nanging tawagan nga Apong kadagiti ko. Oo, ang Apong ko na damat ni lalo kan ni ko na ngam ni Apolong talaga na biyag ko na talaga DJ ngamin ibaga na nga justi ko Dali di dandani na ngamin na kiting ko na katadagi di Apolong na hindi kat na digiti mo ipa mo Apolong ala basa lata ko na naman so kas jay magitam ni Arnold di kuan malagip ko lang di bunyag ko nga mix nga ay mikyo nga nagbalin na mix ka si bibiyag pala yung ganat ta so dete na gani kakaaseng ako hindi kat nagbiyag ma kita narigat nyo gaya mamalawasan no ni Propeta Daniel timang bunyag kada kayo Daniel Balo Daniel Balo naman kasi ay uro
Eh bro, Ako gana. Medyo napintas, nalawat wala ta, patangan tayo. Talaga sinulit tayo ti 1 month nga madi tayo pinagere. okay. So, dagiti audience tayo met ket wa. Actually, naadalan da ti ta lalo di arte ti poetry writing data ti Ada pa kamakam ni Pastor Adi John. at ini wag gano'n. Oh, Eh bro. at ko na sir problema ka no saan nga presyeren dagiti duma dagiti danim nga Ilocano. Kaya po ka dagiti balikas sa mararamat di daon ay maawatan kayat na dagiti kasla makakiki rik na at naramat ket narabaw a balikas. Ngem mayat ngamin dagiti pangungudoan no? Dagiti linya ti daniw basbasaen da kuna naman. Mm. Iti sumpad mo ti Yapo Daniel. Ana problema kanya DJ mauawatan kan saan kasi addaken ka nga mga rakop DJ Dani. Umuna-una iti Dani kat nangat nga itong agpang ti literatura. So ibagay tayo DJ pa nang nga pressure tayo ng hante maawatan Saan nga basol ni man nani no saan na maawatan DJ mang basa. Ta agga batay mo't laeng kang kuha na DJ panangawat na kan saan. Jag maawatan ti Dani mo no kunam kan ni may saman nani. Apen no padasam ko mga imutagtagan DJ hamupan nakaawat ket no malawlawagan ka DJ pa man na minsan agas ka pa ng basam di ka da ma-pressure mo ngam no dagitay lang nalaka nga maawatan ti kayat mo kan makakiki ket awan mo ti makatubong kan nga DJ ti kayat mo nga basaon lang Basta ti kuan malagi po ba ko na ni Apolong nga no naipas nga yun dete dani mo makisao kadagiti mang basa awan ti kwa midya yun At dabo ko na nga biyagya dani mo na haang ka nga pasat idyayon ko na So haan nga tubang no problema di na mawawatan malaksid no talaga nga di dani ket nairan talaga kuan manglilibag ngam no adamot pelang maawatan ti dadduma at ti dani ngamin kat adumot di tay wagas panang interpret mo panang basa ket no surotam DJ balakad mo di tay kwa nga panang interpret mo panang basa mi ti dani tapno madekod mo kunana ket maawatan di jay When kin kuha mo ta depende DJ nagana natin DJ panaka-pressure. Adda mo dagiti mayat lang dagiti ay makakiki uno love poem narigat mo nga ipilit narigat mo nga i-drone mo isubo ka dakwada and nagdadaw tayo mo ti ti panagkita ti kadagiti bambanag Ko bro. Sa lab poem kung kunada ket nagana. Dama dagiti ko kasi siguro de no padasada nga padasada basahin ni ko Neruda. Wait, Neruda ta dayta ti paysa nga ako dagiti love poems ni Neruda. Ket lumampay common language may de sarana siguro antas wano tukad te panag metapora kung kunada dagiti niya ko no tagamen kasla dagiti ang nagdaniw dagiti agtutubo ta dagiti ko dagiti kasla tradisyon dati spoken word nga kung kunada puro pugot kan pamet kan yung maduma audience na spoken word nga talaga dagiti Ajay kaslap adala poetic poetic performance when ewan ket no DJ ti kuan kayat da no ket okay la tamet ngam no rantam ti kwamet ti written nga maipablag
kam ti anag na jay dani mo tapno na appreciatean mo ni Apo editor. Sa te ko nakita yan, na ang kalagat mga kasaba, kan halabos jay dani mo, approve ka ni Apo editor diyan yan. Uwan, Siguro ng mga kasaba, dahil spoken word. mabalim mo. Mabalit. Di ba? Mabalit. Dapat nagiti ko bro, nagiti nagana. May mapitpitot to nung nagiti book sale nga ko. Ada Christian poems kasjay. Dati kumbaga no genre bingi nga i-categorize ko mati ko tama dati ko Ada siguro structure nga or Christian poems nga basa ko madimot nga kumbaga ada elemento ti kuana panagtupal ipakita na dati actually dati kukunan ta ni manong dati show don't tell ulit-ulitan ta no workshop ta show don't tell Kawan tayo so mo talaga nga pa dito. Kaya tama ti sekreto. Amin oray no nga manipod pwede seminar kat show don't tell bagbagada yung ganat effective mo pela deta nga balakad eh. Well, siguro ti tell kat dati kwa stream of consciousness. Nya. Tell. Aja siguro no dayay storyam kat stream of consciousness dayay nag-storyam. Baka swak dayay tell. Ibagbaga. Although uri nagibagbaga ka, hamong wala tang ibagbaga, ibagam nga iburaraya mo na di mensahe o na di kay papananda di istorya mo na. Sa DJ na naadal ko ni Gorna nabenta si Jepa nag-describe na nga basta DJ bete nobela na nga pa ba nga Memory of Departure. Ito di DJ magustok nga pa nagilatawan na mayat man ko na. Basta natin di nagatang ko di book ends dita Bagyo di Katarak ni ko bro Mikhailo Osadki Ukrainian poet kung sa napena ako ng kanta na 1974 sa na nominate Nobel comment na natupal na nga ite Mikhailo na Mikhailo Osadki Mikhailo Osadki nata dama pre-download data Uy, dadalagay ko na. Okay, nanginamot ti libro, narigat ti agbali na writer no gatanga mami na kayat no tawa nagpubrika nga pa niya tanod ro Basta pubrita na tanod ko na naman ay naman kinapubritan ko na nan katangkat libro ngam no pre-download agat manayunan mo ti utang mi. Di lang. Daka libro ti wala paisano mamisan niya ako. Bisngi gatang ti masida no mamisan ko so wag ko kan may agasawa ta gatang ti ko na dati sumampot nga Shopee wala gatang di pegot madikan ni gatang jag madagbasa kat anok nga road. Di magbasa di ito bing. Oray siya. Collect kasmalag collect talatan. So, dua ka sangput nga although tagalog dagiti pay narugen pare dua level. Damang komento ni Kwan ni Adi Romnick Asunsyon. Kas iti sabali a genre creative writing akas iti pakasaritan iti biag letter reading iti radyo. Isuman to genre anak kaiturungan ti isang ko mga sir at surat share lang po. Ati ko ti radyo. Actually kat mayat nga genre dayjay dati agiti ibasam ti pakasaritan ti biag iti ko ti radyo. Wen. Mayat dayjay mayat actually dayjay nga ko. Nayat nga dyan gid to man ko kat ko ne muraan ko amo ti panangi drama ni sex act dayjay lang Anta na gid ipagana mo ka na amin graphic mo ti mayan porn dayjay porn.
Panghanap ang ubing deto yung ko na kata. Uy, uy. I-describe na mo amin anay kada in baba na ay direto manong ko naman kani manong ano ko manong M ibas-bas na di. Radyo. Okay. Pangka. May genre, ng depende lang talaga yung linaon na. Yeah. Wala. So, nyati ko na ni Adi Bernardo. Thank you, Adi Bernardo. Nagagat ka nga ako ta. Pagsakduan ti adal ken sursuruan na balitukan, dagiti mawaw ken mabisinan, mataraunan, nagtitumeng, ken saka, ket matarimaan, agraman panunot, puso, ket mabang-aran, libro ngayon tagtiapo, kadagiti amin natattao. Ay, napanglaw ken nabaknang agbalinda asanto. Adda rhyme na datay. No sulten dalan ngayon sungsung tiapo. Sigurado biyagat na talgad Clinton umay ni Kristo. Isot na kay limbangan sirip anay langitan. Nagridam taytan ket intay sukainan. Sukisuken tayo tapno intay matakwatan palimit ti Dios adipay na lukaisan. Kita di ko kung ano tayo ni nanganam Apo Daniel. Okay. Wait, panagwa. Spoken word niya nga panangkasaba. Spoken word. Tama? Gusto? So kasi kami putputaran digiti ko. Ano ko nga danyo DJ kakabsat. Pinsaran yung isudag pa iso ano nga danyo dete ko ayo. So the genre ka spoken word When spoken word niya ako mas nagana. Yung matadamat dakilmat audience ko kay performance poetry. Actually kat naglatak dati teleserye nga na din ken kwa. Ay ni kwa James Reid. James Reid di kwa. James Reid ni naganan naglatak pa daya yung ni nakadok pa jay bay ko nakadok pa jay Laguna Di ko na gana data yan. Gege. Nalipatak batan ngam wa sa Gege ti awag na kanya na Wan. Agiti ko na. Lalo ka dagiti millennials ket ko nata performance poetry. Hindi ko nada pa ti daduma kadagiti taga katagalogan ket kunada performatura. Ani kano iper-perform kano nga form ti literatura so performatura. Asa nga kinapudno na ket idi ko adda nagayam ni Bim Nadera. Ngayon sa pinakapan ni JD, siyempre sa Balilat at ipa nagper-perform the mighty. Team perform ko JD kada dani ni Mang Kles. Ngani iwas ti Marunggay. Nagana kami na yan. Hindi po atak pa gini. Juan Severo. Buy-buy kayo ni Sherma. Ngam no Juan Miguel Severo. Juan Miguel, wen. Ngam na kung kunan ni kwa. Kung kunan ni Manong Daniel tatay nga siyempre do stricto nga panuntunan ti Daneo ket siyempre dagita pure tata pag dedebat yan dayta ti lalo no dagiti workshop dagiti dito yung Manila pag dedebat yan no naungat di dadduman ni kasla ni sindulaganan panagana man lang na di kasla di workshop mi nga naudin Apo di idol ni kwa di idol ni Ariel, ni Baratet Ariel, ni Berhelio Almario. Real ba? Real ba? Nakawad, mura-muraan na kami. Mura-muraan na, dahil ko, kakadwa ka, yun ba? Kasi yung mga hindi, dami ni Manang Aida, kasi kadwa mi nga pelo idi. Galit kasi ako, sir, kasi kaya ako tumutulak ko na. Bakit ka kasi tumutulak kung galit ka ko na? Huwag kang tumulak. Magalit ka lang na. Agong iso na agong ta di dali lang amin di nyog ko na nagata malagi ko di daddo mga di nyog
tinagat dati at dag-abagi ko. Bulbulong ko na rabi din da nga iit ko na nagat maddi ko na hindi to layan ko na wag ka kasing tumula pag galit ka ko na Boy, kalagat 19 ko dito 1996 hindi makakuha mi ni Almario 96 kada di NBM Gonzales kada John Cruz kada Charles Song ni Charleston Pantuha. Ong. Muray sakot. Hidalgo. Muray sakot. Pero may tinira na tidani ko ni ko din, Almario. Kaya workshop. Tapos, hindi nagbarkada kami for some time. Pagbiit. Kami ninong kami sa Miglay. Kaya nagpadala ang Gumil Pilipinas ng Makata. May isa doon na siya dayay. Hindi na malagi pa eh. Kung una lukot to yun kung kuna. Ituloy na kailangan dilawin. 20, hindi na ginong kami ka 2014. Nag-workshop kami 2002. So that's 10 years. 12 years. 12 years. 12 years. Na malagi pa eh. Siyak daya ko na kumam, hindi bagbagan. Minyong kalatan eh. Kaya San Miglay. So, kasi kakaro. Or di ko kami di kwede bro, di Bagyo, 2019. Mas mababae na, makukuha na dyan kinarkat no, yarig mo ko matimanok pati na iti bantas mo nun niya, tuldok, iti bantas, yung ginawa na. Bagbagang nga lakayan ko na panunot ko na malpas tumot lang ko na. Kasi iti ko na ito mayat Di pagimbagan na lang kasi nga workshop nga hardcore nga talaga ko kuwada jay anda ka mamluyan bagada na taging kan no kahit mo kailan tuloy uno saan Awan anda ka ikanti candy. Dede ko ni malagi po dede Tagalog ni Can de la Cruz dede ko ita ni dede Ay ni Can. Ni Can. Makakatayo pa rin ang aking tulak ko na nakadungan ng gilaw basta sa akin makakatayo pa rin ang aking tulak ko na talaga ron bagata madideti dano dasta dani ko deta nabintas ko na naman di nangaro Kadapi kapats kumot ini ako wala na ni John Cruz Reyes ng Dilaw kada jay sarita na wala na hindi isang John Cruz Reyes lang magsasabi sa akin kung anong kwento kung kuna na tijab mo ni ko John Cruz Reyes ang bad boy ng panula ang Iloko ko na atat kanya kiti joke bad boy ko na nagat kanya angas ka talaga nga dago si Dina. Basta di ko na ito ang badway ng panula ang Iloko ko na na din sama ito yung bunyag mo share ko na kide. Rockstar ko na ako ang rockstar. Bad boy ko na ide. Ngam balak para damo tingin dani ko normal basta dabe kita observer nga si sister Hindi. At Rian naladaw. Apa na panahon na di? Iso je pastan ta bro, dadjete ko mayat nga awon pa call niya, awon pa call tay Gumel, je pasnaan. Actually Dan sorry kini kanayo, ang nga na pastil kin baga ni mga class nga ipos monton kung kuna lipat ayo. Sorry. Dan ko mapili lang di kita awan sa tiko ita di kita limited genre. More on children lit ta ato ka nung matigdandan Sabagay, matuti man nanin ko ta. Children lit kin creative non fiction siya day kasla day at focus tay ka day masapol nga masupusupan nga genre. Pati patang gumit pasnaan. So goodbye tayo kay Daniri yan joke. Oy nalato mo. Mangsangata sumalsalog tayo. Di kwento siguro pro kaya mapintas na awisan ta dito ni Apo
Sherma, kalulon sila di Ay, stage wen. na. Agsop loans ito yan. Agsop loans. Wen, nagsop loans dito yan. Mars niya. March. Mars ta, na nakasari. Actually, gat, may pakamutang ako niya. Kasi balante pa lang mamindo iti may makabulan. Ta medyo mahinang kalaban. Naglalo ko. At Sila Rima? Slaban nawag ko na. Slaban nawag. Haan naman minat pagkabulan dirimat. Makabulan, hindi rimat eh. Minsan makabulan. makabulan. Dirimatun, Diyos ko. Ispalin mo Oy. kami. Hindi may den issue na. Oh. Kapuyo ka pa. Manong Martin na nagkwadeti ko na. Nagpikpik. Ya, malagit ti ready cover ready first issue. Malagit mo? Ni Kwa. Ni anan. Dete kota Hawaii. Ni Kwa. Congressman? Aglipay. Anan. Naglipay. Ni malagit ko Congressman. ni Abinsay. Abinsay. Iso, Abinsay, may denisyo na katabigan nga rod. Agasam, agkakat kami pelang kata, aglawagan no. Ano pa nagkat, madimot ti kater. Apaw na yung rimat. Jak nakatender pa ka di convention ti Gumil na batiak na nagkuha ka di rimat April issue. Oo, narigat. Ansa mo ni Bro Rene di rimat ya? Makakuha, anan. Mabasbasa lang kada kiti dokumento. Nito remat. Oo, hindi na. Nakaraw man di ko na, ilo ko journalan. One issue. Oo, maiden and last. Maiden and last. Yung makita mo ti talaga pa nagpursige digiti ko digiti pangamaan tayo nga no mabaling ko saan laban nawag ti ko yung dapti kayat da ide writers nga talaga di mang pataray ti ko When kasalamay sa nga banawag ng narika. So natanok actually dagi darap ti ko ti Ilocos Journal nga nagbaling nga napan iti rimat. Before peg DJ ko naman ikri kasi novelty ko do nga novelita pocketbook imagine mo di ba naglakom iti pocketbook kada kita terminal nagdakkel sakripisyo di sa di ko anadetan Ilocano nagbado yung dakad dumatgatang gamno imbisam di balasa ang lakwak nga lakwan di kadwa na dagidila ko yung ako nga di pocketbook at dati manage seminary di pagkadala yung seminary lakne agka kasi so nagdamot pa lang nabatpating kopya kanya 1996 nga pocketbook na imagine mo dito ni Dati ko kay manong kanyan, dati tangatang kay kwa nasa runwat nagana. Di ba quartet kuna na tayo? Awan sama din pa sa run na pulong aw. Awan na sa madina sa runwat. At sinurat na hindi ng English. Ay, quartet pa rin. Ito, hindi. Uwan, kasi lang ko ma-DJ ti ko. Alegria kung na dadi. Wen. English na hindi nga novela na. Kasi lati maripirip ko, itakat kasi la dete imot lang 100 nga dete mga kabo. Ni 100 Years of Solitude. DJ kasi Marquez. Ano basaan nyo dito. Medyo kasi JT ko ano. Subli-subli nga ko ti kapututan. San nga yaog na niyan DJ ko na timeline san nga dire-diretso. Wen. Subli. Ikapututan ni agtarap kumamot Tarap. Yung basta ti Jack malibatan ti na-delete ti manong nga chat. Nagasam mo ti sugayam na nga bakan na. Dati nga Maria Les. Tayo-takin dati ko dati Echapera. Wen, Chapuera ni Jet Ventros. Ni Ventros Reyes. Tayo ti doon, tayo dito. Tayo third ko naman. Third ba? Mga 21st and second.
ad addan sa ni dede ko ni kuan kababa di J ko ni kuan ni Nobela. bela ni dete may pagkapulat ti kuan napukaw kami di kopyat libro ko di J kinabatsan na Ay, hindi ko matigan ni Nagana. pa Tagalog Munsayak. Saya Munsayak. Munsayak. Pulgas. Ate Pulgas. Uwa. Kolorom. Kolor. Kolorom. Nga bida ti historia ti naging pukusan na eh. Sayang. Hababa pa Genovela na di kumparam ti deta. At nakopya kidi. Nadaw. Ay, deta. Oo, desa sa aso po. Adda kas kopya kidi ngam jak mabiro ka rin eh. So nata aso. Aso ang Pulgas. So ang Kolorom. Ay, Munsayak ang Kolorom. Dahil ang nobela, ni-review ni ka Joel. So dito di nag-second sa dedi ko eh. Sa Naysay. Sanay-say na. Second prize dito sa Naysay. JKWF. Oo. Isto ti ko edi deta ng jak mabiro kan deta nga kopya deta nga nobela na nabasak deta ni. Deta kinabatsan mo la deta dangada. Tataji ko, may isa ko ni ko dito, Munsayak, dugo ang kamay sa pader. Sa balipeda niya, yan. Matulog ka. Oo. Matulog ka. Nalasunsi ka nun. Buridot ni kat. Di mo tagmudyo lang, deta man lata. Tartarap sa pwede ito manukan. Bakit dito? Oh, stay. Dito yung phone. Ala. Medyo ako mo papalanda sa bigat. Nga. Siya. Nga. Awan sa mo Nagbigan o bigan. Nagbigan. Ito ang log ni Boy. Aya. Pa nag-report jay bigan. Barang pasirgan dalam ta bordera. Uy nga manuti nila sa miga border ti Pagudpod, border ti Badok, border ti La Union, nga man unay di La Union na stricto. Na stricto jay tagodin. Uy, gitagudin, ano na stricto. Na season. Di awan. Rosario season. Yung Rosario sa din. Ay dalatang kuan sa tuloy-tuloy. Hindi ka kayan bale, tuloy-tuloy. Meron. Awan. Maminsan. Kung naka-checkpoint na ba, sikapoy. Maminsan eh, taga segundo tayo ko ata naod. Ito yung plaket. Ay, nalipata yun. Nagkamubay ka ni Bruno na eh. Isong araw, baka inanayang kong ko na. Dua taon ka na wa. Dua taon na wa. Ala, barbarin sumayati kwan, sa saada na yun. Oo. May titupiko yung absat, madi maawis tituturugan ko na ni... Kuya Oswald eh. Alam ko, tatay mo lang ako na eh. Agi inuman na eh. Pangkumakuan no biya, dahil ko mame. Dahil pa-contest may kami kay pati sponsor mi ni congresswoman dito eh. Ay, may dahil ko kayo ah. Ay, Manaw. I-plug mo. Uy, naik ba? February 22 ket awarding ti ko. Ikalawang gawad Lazaro Francisco ket adadagiti upat nga finalisten iti duwa kategorya panagsurat ti Daniel ken Dagli no MB8 ket ni Lazaro Francisco ket no san nga amo dagiti dumdumon tata maysa ka dagiti national artist for literature tayo 2009 nga na-confirm kay ko na pagka natin national artist na kin novelista met dudang iti nasusurat na nobela yan na napatpadayawan mo ti Republic Prize kasi yan na Tanglaw ng Lahi Ateneo kin Dadumapay dito Nueva Ecija ket
Dito sa Maang Lazaro Francisco ti organisasyon lang dagiti manurat nga kuha. Dati kuha na met nga ingato mat wari kas kasat no ti sinuratan. Adamo dito daw daduma writers group ito ingon ti problema ket medyo nagana di madlaw garto tay ni Manong Daniel nga problema mat lang dagiti kuha. Kumbaga ado pa iti kuha. Pag masapol kasi paan mas lakas ko Ay, una. Lisakot Isod. ko, adun ka. So ti partner mi met kitwa na duma-duma agiti politiko ken dagiti organisasyon ken oray ti simbahan ti Romano Katoliko ket kakadwami magisaysayang ka. Ngayat no, adun ka binulig. When manang mayat ako at least iti may sa tawad tatakawa duwa ti event mi dati pa-contest mi kastoy ken dati workshop mi met ken dati premyo tattaket medyo dakkel dakkel ti ado sponsors mi na alami gamin ken malaksid dati 3,000 nga kote first prize at dati plake nga bronze iso ti naka-engrave jay nangabak nangabak kasi en libro dahito yung sentro ng wikang Pilipino ti UP na maestroke dahil yung director na sinurata kat nag-donate mo ti 40 nga libro iso ti itadmin no awarding no February 22. Sino di director ito bro? Michael Andrada. Ay, Andrada. Michael Andrada. Nang tatik nga libro ano dati intad na ako. Comment to no 22. So nagkaroon no dati inayon na dati libro ni Dr. Rosal nga Ilocano orthography mating kana. Madi na mating inayon. Ayan, ayan. Libro ng Dr. Rosal. Dr. Noemi Rosal. Noemi Rosal. Taga San Nicolas deta. Isunat ti kwa. Isusuro no kakadagit ti Ilocano jay kwa, UP. Dagi sige estudyante naman ko baunan na nung kadyaban na ako mag-interview. So, mabalimot tayo ka bro? Bro niya bro. Ate, tangon niya pupusan niya. Dati sa nyata may. May gidan to ka dati kwa. Masapol lang kami error mi dati duwa pa nga libro. No, makakuha kami ka dati requirements. Dati libro may kini kwa ni Mang Johnny. Dati atang kinadungo pa nga sarita ken dati voice tape ken dadto pa nga napili a sarita kanon sa. Tapos may gidan to ka dati ko awarding ti sa nyata. Salamat siguro na. Di ko kayo bro i-plug ko man lang ngayon dadi ko nagana dati kalosa nga ginagatang mo lang ni Apo ni Manong Daniel. May kasi mo bro. De chatbook nakasapol mo ti publisher ko jay Canada o Kyoto. Hardbound niya ko dadi. Medyo napinta na ko hopefully by April siguro sumangkot dadi pero sa balak ti 100 copies. Bro. Di ba 200,000 in print na? 100 ko 100 cap ajay ko dati nagana ajay second edition uno dati ko DJ in print dati ko ako nang the publisher mo. Ay ko nagana 1,000 ti ko 1,000 copies minimum na. No makala ko nang 100,000 di ko. Ay sponsor tantaon di ko Nesperos price. Kwa bro, mga ramit kiti publication mo. Abiba Publications mo ko na. Well, kakompetensyahan dati ko Facebook. Yung ko lang. Actually, the classmate dati balasan ko nga anak na di Abiba. Kat ibagbagak nga ada barkada nga Abiba ko na.
Ay kaano-ano kaya ni Kwan, anak ay kanu classmate ng Abiba. Kahit ano yung taga Abiba Publishing niya. Wen. Kahit pala anak, sinabi mo ba kay ano, kay niya na natin ubingay, na may publication ka rin? Hindi tayo, nakaiya ako. Kumaiya ako na. Nagkuha na kayo ito dati nadalo nga ako seminar. Inikandak ko ang dati dito nga calling card gamin kata nag-email na. Tumakta dati creative manuscript. Madimat ka bro puro mas textbook textbook tingnan. So kahit tarad niya DJ ko ikunan ni ka ni apog ka kadati DJ librom this year o no niya. Di kamu tano isa ro tanto ti dete ko ni mano ko honor ko na. Kinapudno na ka dapat utang na kanya kaya yung introduction ti ko. Ti Matutanak mo tamang ore tano i-reprint ko matay ang magsabay dang bunak. Narod ket ko. Agan anos ka di ko na arigat mo ta. Dati intro ti saksi, ati Tagalog ti saksi ni Magyani ket tapno may surat na napong di publication kung anak da plano mo yung pagpablakan. Dandaring kung mayeng kung mayeng ko na. Malagip ko dito bilya adda ko kiti anak inikan. DJ bilya iti nagreserba kiti. Aumpay? Silawang mo. Ikang kantulat na ti PDF pa yun. Ay, kat may mayat man na takwa. Kantulat na ti PDF na. Kanya dyan 2 step. Kita dati order ko pa di danto pati inayom mo niya di. Well, ati anasaas. Ati komplementaryong kinimix. Kapto. Libro ni Mix diyan. Dati anasaas kon dati duwa nga libro mga ko ni Puga kan ko. Wine nati ko. Wine. Oo. So, awan sa dagiti tagbibuyan. Agora tayo sa lutsod. Ni ko ani Alexia Nicole. Alexia Nicole. Good evening po na. Ni Kuya Os. Mayat tito Pikuyo kabsat mandi maawis si tuturugan mo na eh. Di maturog ni kauswal. Dito hindi rin ko. Agsya tayo manong. Di namot la pa, baliwan tayo nagan, barangay na. Nabayag nga. Barangay Valente ko man yan. So, saan na? Dapat may sa iting ako ang magsabat mo't bigiwing natin. Okay, kumloong na. Eksakto kayo nun kwa share ba ti March tawa Women's Month. March 15. 15 tsaka Women's Month Sakto. Niya po share ma benyosa. Baka magtitiko bro. Kaya ka na ti pre-copies ti Cascade sa ako Ulit na nakaalaagran ko nam. Barang kan na tati dano may promote pa kay pasurot na nga pusa. Awan nagminatay natay dati kataingan ng pusa na. Ipyon. Ni Puin sa Ilocano. Point. Condolence Mare. Wala nagkumare kami wala. Condolence panagpasinam iti pusam. Yapay bro. Iabot iti alas 12. Yung sa niya 11 24.
Napaka Inayon nyo. Okay. Wala kwan. Wala mabalitag pakadan. Malaksid no dapat malagip yaw. Speaking of libre ko na ni Adi Romnick. Mayat sa nga libro ti creative writing mamanong ko na. Hindi mo ko lang bro. Nga, speaking of libro, may sa nga ilibro, tigre, Siguro ti kaya nang sagot no kasantad surat. well, creative Okay. writing. Okay. Ado mga kwata siguro, ikaw Kasi- na kay, sige bro. Sinurat di mangredo kay ako no kasantad surat sarita kay no kasantad surat ti Daniel. Baka mayat numadan kay ti kopya kadayay siguro. Yan, ti problema Ah. ng yan. Huwag yung anti-kopya eh. Di pagmayatan na tayo nga ako, dagi nga libro, dagi yung sample, nga inusar ni Mang Ray, ado dagi example na Ilocano. So, mayat na yung kuma eh. No kung makaalat ti ko, ti manuskrito na dagi yung nga ako nga libro, mabalintay nga i-reprint, mabalintay nga ipakata-kata ako, daba ng test. Ikaw ko naman, surat ti sarita. Kundi dandani. Kita kayo nagsulat ti Dani ko. Uwen. Kawan sabay ko piana di Nagsulat ti jay. Dani. Awanin eh. Ti problema ka di nagsulat ti Dani. Tabakalera. Mm-hmm. Yan ang samot insubli. Siguro eh. Ado na yung kupya eh. Mga kopya di dyan. Awanin, kaya nga takamatan, pakibagad na nga ako, anti-BBM ako. Mabay. Okay, mat lang ko man. Di na jay kopya na eh. Oh, mic ka man. Awam mo, di mo makontakon. Kas kadagiti na ibasa pa kasaritan iti radyo manong may pan iti libre edition na. Adiromnik. Api ni Adiromnik at tapos yung Macau. Doon sa Jumakaw so na eh. Di yung pinagsubli. Oo. Kitra through FB no kadigitan ang makuha na siguro. Mukhang siguro. Actually, kat, no panagipablaak and about criticism, mabalimot about dagita how to kasya, mabalimot oray han nga may libro no kan eh, mabalimot nga through Kuan, Adut mabasa nga libre ni. okay. Nagka-ato. Mabaling Ano dali siya? makasa. Mayat nga nagiging interesado, ag-apply da iti pasnaan na Well, bro, yeah. When ayiti ka actually ayiti ka kompilatan no may papanit nga kas alternative tayo in the absence of creative writing course iti Ilocanja. Balinda nga agko ti pasnaan sa dijay ipagpanakil tayo nga isabsaba despite nga pareho da iti kasla proseso kada iti UP Writers Workshop sa balita baga talata nga kaslat da puso at da panangilala nga mareklam iti pasnaan gapo gari panggap nga ko nga kaya tayo ti umado kaya tayo ti umado nga member ti komunidad dagiti Manurot ni Ilocano whereas dagiti workshop dagiti Tagalog kuno sa bali pa yung workshop siguro di ayat da nga di kahit da nga hang sayang dagiti oras mo ibagadan no the future mo kas writer no nawan no ang masahin yung oras mo katakas di kahit da nga ko Sirkaton dagan mo pa. Pagadan no kabalang mo na saan ngam iti pasnaan dayay kahit tayo nga umado kahit tayo iti umado and dayay at maanos dagiti panelists kahit dati ada kakadwada may mo lang nadado tayo nga mangi duras iti literature kin lengguwahe tayo so kasi siguro Adiromnik ag-apply kayo pasnaan urit sa online mo tin mo sa dinatayan mo basta da napintas nga internet connection mo. So, nisiriring pa ni Kuya Oswald
Shot manong. Shot. So, bro. Balinan. Okay na, babal siguro ang tawa. Wait. Medyo rumang problema ito. Dapat lakad ni Apo Daniel no bigat. Wait. Namit laglogan. Wait. Ikot, diver. Thank you, Kakatanod, and mapadayawan ti inuman nga nakaduha kami nga di makulang ako bro. Hindi niya tawag na rin triumvirate. Talo ka kwa kasuli. Dito Ilocano poetry. Joel Manuel, Daniel Nesperos, kin Roy Aragon. Trinity. Kakabasa pwede gitu Trinity. Kinapod nun di mangrugrugi ang surat kat makapicture ko lang dagiti nga talo kat okay ako na Yan ang rugite mo tanin di babang amin alakat pagyaman mo ti pan ng ngawis yung kanya agas ko panag-episode ko ti inuman na nagbintas ko man no pagsasango tayo nga inuman deti tagi-inom tayo pa Okay. Talikat alternative la dito ita ko champo ti pandemya and panon mi kini bro Rene nga casting formal but at least makaipay iti mayat mo nga pagpampanunutan dagiti kahit na agbalin nga manurat. Barang nga dapat na ipayatay nga sang kabasit maanta na pidot da. Ure ta kwa mo tagaw awid mo ni pandemya mapamot la jay kwa Wuhan. Subligan mo jay. Na mati Pilipinas Wansa Pegot no bigat. Medyo bumababan. Then naka-booster tayo mutan. Halos nakakuha mo taming taon 12 to 17 So, kasjay despite the challenges ti ko ati panawan ore kasan ko daw mararami tila tayo tuloy-tuloy lang mo ti ko araramidan tayo kundi ti nakaipasangol nga lang tayo nga aramid pag yaman ang di mo kanya kata manipod di adda pandemya ko di nalapos may kugtar kon sa ti kaado nga tao ka mo may diti balay panatin lang mo ko dalaga jag pena pa deti nga to wait alang road bro When no kamanan katapusan pabaling ibaga no sino yung next guest tayo slow kayo mo na next katapusan February 28 same time ni Ate Estela Lilac Vizquera Guerrero. Apo ni Auntie Lilac kaya. Way. So ulitin mi man tagyaman kakatanod. Thank you pa kakatanod Karen. Thank you. Yaman manong yaman. Thank you kadagiti pada kay Ilocano ang runa kadagiti mahilig naayat iti Ilocano literature ken lengguwahe. Basta pengarod. Idim awan kakatanod. Karen God bless. Sige manong. Thank you. Gaganad kay kinanayon.